Hindi ikaw ang magdidikta kung sino ang pwedeng manligaw sa akin at kung sino ang hindi. Marami na kayong naputay na gabunan. Panigurado na marami lang galit sa inyo at naghahangad na gantihan kayo. Huwag niyo akong panoorin. Boy pa ang kalaban niyo at anumang oras. Handa siyang sumalakay kaya talasan yung pakiramdam niyo. Kwentong Takip Silim. Bago natin simulan ang kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Magandang araw sa lahat. Ako si Maria. Sa kasalukuyan ay nasa 65 years old na ako at sa awa ng Diyos ay masaya ako sa piling ng aking mga anak at apo. Tahimik na namumuhay dito sa bayan ng Quezon Province. Hindi ko na lang tutukuyin ang mismong baryo ko para na rin sa kapakanan ng mga taong nasangkot sa aking karanasan na nangyari maraming taon na ang nakakaraan. Isang pangyayaring hindi ko makakalimutan habang ako ay nabubuhay. At ngayon nga sa tulong ng aking apo ay nagawa kong isulat ang aking kwento at sisimulan ko ang aking kwento taong 1979. At sa mga panahong yon ay 20 taong gulang pa lang ako. Nang mga panahong yon, ang aming baryo at ang mga karatig lugar ay nililigalig ng mga gabunan. Isa itong uri ng aswang na napakalakas maging sa araw man o sa gabi. Hindi sila kagaya ng pangkaraniwang aswang na sa gabi lang sumasalakay. Ang gabunan ay sumasalakay kahit matindi ang sikat ng araw dahil malalakas sila. Kaya naman ang aking ama, bukod sa pagiging kapitan del baryo, ay isa rin itong aswang hunter. Itay, may lakad ba kayo? Oo, at kailangan kita. Samahan mo ako kina Mang Goryo. Bakit Itay? Anong nangyari kay Mang Goryo? Yung daw anak niya, nagpaalam na pupunta sa kabilang baryo. Ilang araw na hindi pa rin umuwi. Nang matagpuan, nakaupo sa tabi ng punong mangga. Tulala na at hindi na makausap. Hinala nila na engkanto kaya yun ang aking aalamin. Samahan mo ako para ano man ang mangyari. Meron akong katulong. Sige po Itay, ihahanda ko lang ang mga gamit ko. Madali nga akong nagbihis at inilagay sa isang bagang mga plastik ng asin at abo. Ganon din ang bote na puno ng dinikdik na bawang at benditadong tubig. Dinala ko rin ang itak ko na yari sa pilak at tanso tapos ay lumabas na ako ng kwarto at sumama na kay Itay papunta kina Mang Goryo. Nang makarating kami kina Mang Goryo ay kaagad na kinausap ni Itay sina Mang Goryo. Ako naman ay sinilip ko na agad ang anak nilang babae na nakahiga na sa kama. Gising yun at natulala habang nakatingin sa bubungan. Itay, parang wala na siya sa kanyang sarili. Ano kaya ang nangyari sa kanya? Bakit naging ganyan siya? Malalaman natin ang talaga nangyari sa kanya. Basta umanda ka lang ha. Baka biglang magwala eh. Sige po Itay. Abrak, tenet, impactum, pactum, spiritictum, Diyos Diyos. Amen. Matapos sabihin ni Itay ang orasyong dasal na sa dinig ko ay salitang Latin ay hinawakan niya ang pulso ng babae. Nagulat si Itay nang maramdamang walang pulso ang babae. Tapos ay idinikit niya ang kanyang tenga sa dibdib ng babae. Lalo siyang nagulat at matapos ay hinarap si Mang Goryo. Hindi ito ang inyong anak. Sa lamang itong kawaangis o kamukha ng itsura ng inyong anak upang madaling maitago ang tunay na nangyari sa kanya. Anong ibig mong sabihin Itay? Hindi namin maintindihan. Hindi makakibo si Mang Goryo dahil hindi rin nila maintindihan ang sinasabi ni Itay. Kaya naman para maintindihan namin ang kanyang sinasabi ay hinampas niya ng hawak na buntot pagi ang babaeng tulala. Tinamaan iyon sa tiyan at sa isang iglap lang ay nagbago ang anyo ng babae. Naging puno iyon ng saging na nakahiga sa kama. Bagay na ikinagulat naming lahat. Nabiktima siya ng gabunan.
Kinuha siya at kinulong sa kuta ng mga yon. Kinaya nila ang anyo ng anak nyo gamit ang puno ng saging upang papaniwalain kayong nakabalik na ang inyong anak. Buhay pa kaya ang kanilang anak, Itay? Hindi ko tiyak. Kasi mga gabunan na aswang, talagang mayroong pagkakataon na dinudukot nila ang kanilang biktima. Inilalagay sa kanilang kuta at kapag ang kawangis na iniwanan nila na kagaya nito nagkasakit o namatay, saka pa lang nila papatayin yung tunay na biktima. Nakakatakot pala talaga ang mga gabunan. Oo, dahil talagang kakaiba sila sa mga pangkaraniwang aswang. Maliligsis sila at nakakayang makalipad kahit walang pakpak. Para silang hangin na hindi mo namamalayang nasa tabi mo na sila kung ikaw ang gusto nilang biktimahin. Pikit din silang mas malakas kaysa sa pangkaraniwang aswang dahil hindi na nila kailangan pa na maghintay ng gabi para mambiktima dahil ang mga gabunan malakas kahit sa araw. Kung ganon yun pala ang katangian ng mga aswang na gabunan. Pero bakit parang hindi ka takot sa kanila, Itay, kung ganon pala sila kalakas? Dahil ang mga aswang hunter na kagaya ko, alam ang gagawin kung paano sila labanan. Iniiwasan nila ang kagaya ko dahil takot sila sa buntot pagi at sa sandatang yari sa pilak dahil tiyak ang kanilang kamatayan kapag tinamaan sila. Alam ko din kung saan sila hahanapin dahil sa puno ng saging na to na ginamit nila. Kinuha ni Itay ang hawak kong itak. Hiniwa niya ang isang bahagi ng puno ng saging at inilagay iyon sa kanyang bag. Matapos na magpaalam kina Mang Goryo ay umalis na kami ni Itay. Umuwi kami saglit dahil dinaanan namin ni Itay si Ramon. Ang aming kapitbahay na isa ring aswang hunter, edad 30 anyos na si Ramon, matandang binata. Saan po ang lakad natin, Kapitan? May hanapin tayong gabunan. Kailangan mabawi natin ang anak ni Mang Goryo at mapatay ang gabunan na dumukot sa kanya. Kailangan kita dahil malalakas ang gabunan. Baka hindi kayanin ni Maria kung mag-isa lang siya susuporta sa akin. Kasama natin si Maria sa laban na to? Wow! Oh, pero bakit parang ang saya mo pa? Alam mo na nga na delikado ang lakad, natutuwa ka pa. Ako nga kanina pa ako kinakabahan kasi ayon kay Itay ay talagang malakas sa mga aswang na gabunan. Totoo ang sinabi ng Itay mo, Maria. Talagang malakas ang mga gabunan. Pero kagaya ng ibang aswang, ay meron din silang kahinaan. Kaya makakaya pa rin natin silang labanan. Bakit? May nakalaban ka na bang gabunan? Oo, meron na. Muntik na nga akong maisahan ng lokong yun. Mabuti na lang at may pangontra ako sa kanya. Kaya bago niya ako makagat, sinaksak ko na ng buho na dala ko. Sa bagay ay kasama ko naman ang Itay kaya wala akong dapat na ipangamba. Oo Maria, kaya nga kita'y sinama para matutunan mo kung paano maging malakas. Dahil ang lugar natin at ang mga karatig baryo, sinasalot ng mga aswang. Kaya dapat maging matapang ka at malakas. Para makaharap mo man sila, hindi ka matatalo. Napatingin na lang ako kay Itay. Nakita ko ang pagiging seryoso ng mukha niya. Alam kong may higit at mas malalim pa siyang dahilan kaya kahit mapanganib ang bawat lakad niya ay isinasama niya ako. Kahit alam niyang masasaktan ako kapag nakaharap ang isang aswang ay ayos lang sa kanya. Kahit alam niyang isa akong babae na dapat sana ay nasa loob lang ng bahay at nagkukulong sa kwarto kapag sumasapit ang gabi. Ayaw ko naman na magtanong sa kanya kasi natatakot akong magalit siya sa akin. Nakahanda na ba kayo? Nakahanda na po, Mang Lando. Oo, Itay. Nakahanda na ako. Kung ganon, tayo na habang mataas pa ang sikat ng araw. Mas mahihirapan tayo makita ang mga gabunan kapag sumapit na ang dilim. Manda kayong dalawa dahil hindi basta-basta makakaharap natin. Lumakad na kaming tatlo. Napansin ko na hawak ni Itay ang bahagi ng puno ng saging na hiniwa niya. Pinapakiramdaman niya ang saha ng saging na yun habang naglalakad na parang yun ang nagiging kompas niya para makita ang hinahanap. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa ilog. Tinawid namin yun at sa kabila niyon ay maraming malalaking puno ng kahoy. At sa gitna ng mga kahoy na yon ay mayroon isang kubo na yari sa pawid at kahoy at kawayan. Saglit na tumigil sa paglalakad si Itay at pinagmasdan ng kubo na nakasara ang pintuan at bintana.
Nararamdaman ko nandito yung hinahanap natin na gabunan. Yung kubo na yan. Manda kayo. Ramon, doon ka mag-abang sa kabila. Ikaw naman sa bandang yun, Maria. Ako dito sa sentro. Sige po, Itay. Ramon, narinig mo ba ang sinabi ko? Hindi kumibo si Ramon. Parang hindi niya narinig si Itay. Nang mapansin ko ay sa akin pala nakatingin si Ramon. Nakatitig sa akin na parabang may gustong sabihin pero hindi naman masabi. Kaya nang marinig ko na nagtanong ulit sa kanya si Itay ay siniko ko si Ramon at doon pa lang siya parang natauhan. May sinasabi ho ba kayo, Mang Lando? Kapitan? Anak ng patola. Kanina pa ako nagsasalita. Hindi ka naman pala nakikinig. Ang sabi ko, doon ka pumuesto. Para kung doon tumakbo ang gabunan, masusukol mo. Parang lumulutang ang isip mo, Ramon. Kanina ka pa nakatingin sa akin. May gusto ka bang sabihin? Wala, Maria. Sige po, Kapitan. Doon na ako pupwesto. Sige, mag-iingat tayong lahat ha. Lalo ka na, Maria. Sige po, Itay. Mag-iingat din po kayo. Maingat na nga kaming pumunta sa mga direksyong sinabi ni Itay, tapos ay pumwesto na kami. Hinugot ko mula sa kampilan ang mahabang itak at nagtago ako sa makapal na damuhan habang ang aking mga mata ay nakabantay kay Itay dahil naglalakad na siya palapit sa kubo. Nang malapit na sa kubo si Itay ay biglang bumukas ang bintana ng kubo at tumalon mula roon ang dalawang aswang na gabunan. Nangingitim ang buong katawan dahil sa balahibo. Mahahabang mga kuko at pangil. Nandilisik ang mga mata at galit na hinarap si Itay ng lalaking gabunan habang ang babaeng gabunan naman ay tumakbo patungo sa aking direksyon. Tama nga ang inala ko. Dito ka naglulungga. Dito mo dinala yung babaeng dinukot mo. Isa kang hangal, Lando. Kilalang kilala ka ng mga katulad ko dahil para sa amin ay isa kang salot na dapat patayin. Parehas lang pala tayo eh. Dahil para sa akin, mga salot din kayo na dapat patayin. Marami ka nang napatay ng mga kalahi ko, kaya ito ng pagkakataon para maigati ko sila. Humanda ka! Mabilis na dinamba ng gamunan si Itay. Sinalubong naman iyon ni Itay ng malalakas na hagupit ng hawak niyang buntot pagi pero ang lahat ng pag-atake ni Itay ay naiwasan ng gabunan. Nakalapit iyon kay Itay at itinaas ang kamay na mayroong mahahabang kuko. Hinablig si Itay pero nakita ko na kahit maedad na ang aking ama ay maliksi pa din siya. Itay! Kailangan niyo ba ng tulong ko? Intindihin mo ang sarili mo. Harapin mo at tapusin mo ang isang yan. Nakita ko nga na palapit na sa akin ang babaeng gabunan kaya naman hinarang ko na siya. Napatigil sa pagtakbo ang gabunan nang makita ako. Noong una ay nabigla siya pero nang mapansin niya na parang may pag-aalinlangan ako at natatakot sa kanya ay napangisi ang gabunan. Para kang nang iinsulto ah. Akala mo ba ay makakatakas ka? Hindi! Tatapusin ko mga kagaya mong salot! Magkakasunod na atake ang ginawa ko nang makalapit na ako sa kaharap kong gabunan pero naiwasan lang niya ang lahat ng pagtaga ko. Parang gusto niya akong paglaruan. Bigla ay nawala siya sa aking harapan. Napakaliksi niyang kumilos. Nang maramdaman ko na nasa likuran ko siya ay bigla akong humarap sa kanya pero sinalubong ako ng matatalas na kuko ng gabunan. Gumuhit sa aking braso ang matatalas niyang kuko pero kahit nasaktan ako ay iwinasiwas ko ang hawak kong itak. Maria, nandiyan na ako! Mag-iingat kayo, Ramon! Opo, Kapitan. Kami nang bahala sa isang to. Kumanda ka, gabunan. Ako ang harapin mo! Tapusin na natin ang walang hiya na yan! Ayos ka lang ba? Alam mo na nga na nasugatan ako, di ba? Tatanungin mo kung ayos lang ako? Bulag ka ba? Pasensya ka na. Sige, pagtulungan na natin ang salot na to. Sabay nga kami ni Ramon nang muling salakay ng kaharap naming gabunan pero talagang maliksi siya. Ilang beses din niyang nailagan ang pag-atake ni Ramon gamit ang matulis na buho. Tapos ay siya naman nang sumalakas. Binalya niya si Ramon kaya tumumba si Ramon. Nang makabuelo naman ako ay sinabuyan ko siya ng asin. Tinamaan sa mukha ang gabunan kaya nalagyan ang mga mata niya. Kinusot niya ng kamay ang kanyang mga mata kaya tinaga ko siya at tinamaan sa balikat.
Nasugatan siya pero nang muli ko siyang tinaga ay nawala siyang muli sa aking paningin. Nasaan na ang gabunan? Saan siya nagpunta? Nasa paligid lang siya. Talasan mo ang pakiramdam mo. Napakabilis niya. Para siyang bula na basta na lang naglaho. Nasa paligid lang siya. Hindi niya iiwanan ng kanyang asawa na kinakalaban si Mang Lando. Saglit akong napatingin kay Itay kung saan nakita ko na nakakalamang na siya sa kalabang gabunan dahil matalas ang pakiramdam ni Itay. Kahit anong gawing pagtatago ng gabunan at pagsalakay ay napipigilan siya ni Itay hanggang sa hinugot na ni Itay ang mahabang itak na yari sa pilak habang sa kabilang kamay naman ang buntot pagi. Nang muling sumalakay ang gabunang lalaki ay nataga na ito ni Itay. Tinamaan sa mukha ang gabunan, nabiyak ang ulo niyon at nang bumulagta ay saka sinaksak ni Itay. Huwag niyo akong panoorin. Boy pa ang kalaban niyo at anumang oras. Handa siyang sumalakay kaya talasan yung pakiramdam niyo. Opo, Kapitan. Alam mo ba kung nasaan na siya? Hindi pa. Pero nakahanda naman ako sakaling sumalakay siya. Nasa likod siya ng halaman, Ramon! Opo! Nakita ko na siya! Kaagad nga na sinibat ni Ramon ng halamanan kung saan doon nagtatago ang gabunan. Tinamaan nga iyon sa tiyan, pero buong tapang na hinugot niya ang buho sa katawan at saka tinalon si Ramon. Napatumba si Ramon, magkakasunod na hablig ng matatalas nitong kuko ang bumaon sa braso ni Ramon na siyang ginagamit niya pansalag sa pag-atake ng aswang. Kaya naman nang makita kong tagilid si Ramon ay tinaga ko ang gabunan. Nakaiwas ulit yon at nakatalon kaya nawala na naman siya. Sundan niyo, sugatan na siya! Hindi na yung makakalayo! Opo, Itay. Ramon, tayo na. Dalian mo, tumayo ka na dyan. Oo, Maria. Dito lang ako. Hindi kita iiwan sa labanan. Tayong dalawang papatay sa gabunan na yon. Mamaya ka na kapag nagawa na natin ang bagay na yan. Pareho na tayong may sugat, oh. Sige. Doon siya nagtungo sa direksyon na yon. Doon sa malalaking puno. Nagmamadali nga kami ni Ramon na tinungo ang direksyon kung saan tumakbo ang gabunan. Nakita namin ang malalaking puno. Tahimik na tahimik ang paligid sa pagkakataong ito kaya naman nagiging matalas ang aming pakiramdam dahil alam namin na nasa paligid lang ang gabunan. Nakita ko ang mga bahid ng dugo sa puno. Paakyat ang mga bahid ng dugo kaya alam ko na nasa itaas ng puno ang gabunan pero hindi ako nagpahalata. Bagkus ay siniko ko si Ramon para sabihing nasa itaas ang gabunan. Di nga nagtagal nang makalapit kami sa malaking puno ay tumalon papunta sa amin ang gabunan. Yun ang pagkakataong inaasahan namin. Sinibat siya ni Ramon, tumama sa dibdib ang sibat at nang bumalagta ang gabunan, tinaga ko siya sa leeg. Naisahan ka rin namin. Nagkunwari lang kami na hindi namin alam kung nasaan ka. Pero nakita namin ang mga bahid ng dugo mo sa punong inakyat mo. Kaya alam naming sasalakay ka mula sa itaas. At tama nga si Maria. Kaya inihanda ko ang sibat ko para pagbagsak mo ay tiyak na sapul ka. Galit na galit pa ang gabunan habang nag-aagaw buhay kaya naman para makasiguro ay idiniin pa ni Ramon ang sibat na nakatusok sa dibdib nito na siyang tuluyang tumapos sa buhay ng gabunan. Tapos ay lumapit na kami kay Itay. Marahan naming pinasok ang kubo kung saan nakita namin na naroon ang babaeng kamamatay lang. Dahil sariwa pa ang mga dugong umagos sa liig nito, bunga ng pagkagat ng matatalas na pangil ng gabunan. Itay, talaga bang patay na siya? Oo, pinatay na siya ng mga gabunan bago pa lumabas ng kubo. Kasi ayaw nila na mayroong makaalam ng lihim nila. Nakakalungkot dahil isa na namang inosenteng taong na biktima ng mga halimaw. Mabuti na lang at nasukol natin sila. Nabigyan na natin ang katarungan ng pagkamatay ng babaeng yan. Tulungan mo ako, Ramon. Babalik natin siya sa kanyang mga magulang para mabigyan siya ng maayos na libing. Opo, Kapitan. Ako na magbubuhat sa kanya. Nang pasanin ni Ramon ang bangkay ng babae ay muli kong naisip na paano pala kung ako ang nasa kalagayan ng babaeng ito. Parang napakasakit mamatay sa kamay ng mga halimaw. Parang isipin ko pa lang ay kinikilabutan na ako kaya naisip ko na sa susunod ay hindi na ako sasama kay Itay.
Ako na mismo ang iiwas sa panganib. Matapos naming maihatid kina Mang Goryo ang bangkay ng kanilang anak, umuwi na kami ni Itay. Gamutin mo na yung sugat mo. Baka may impeksyon yan. Itay, mahal niyo ba ako? Ano bang klaseng tanong yan, Maria? Siyempre mahal kita. Kasi anak kita. Kung ganun, bakit palagi niyo akong isinusubo sa panganib? Hindi ba dapat ay pinoproteksyonan niyo ako at hindi nahayaang masaktan kagaya ngayon? Pero sa nakikita ko, hindi niyo ako mahal. Ang pakiramdam ko ay tinuturing niyo lang ako ni isang sandata o isa niyong tauhan na pwedeng ilaban sa mga aswang. Bakit ka naman nagsasalita ng ganyan, anak? Bakit ka nag-iisip ng masama sa akin sa mga bagay na ginagawa ko para sa'yo? Dahil yun ang nakikita ko, Itay. Yun ang nararamdaman ko. Kasi mula nang mamatay si inay, mula nang mabiktima siya ng mga aswang, kahit bata pa ako ay isinabak niyo na ako sa labanan. Palagi niyo na akong isinasama at kahit nasusugatan ako ay parang ayos lang sa inyo. Akala mo ba masaya ako kapag nakikita ko na sasaktan ka? Akala mo ba natutuwa ako makita ka lumalaban at sinusubo mo sa panganib yung buhay mo? Hindi, anak. Hindi ako masaya. Pero pilit kong pinaglalabanan yung nararamdaman ko na yon. Gusto kong maging malakas ka. At huwag ka mapares sa iyong ina. Namatay siya sa kamay ng mga aswang nang walang kalaban-laban. Itay, yun ba talaga ang dahilan? Anak kita, Maria. Maraming salot na ang napatay ko. Kaya marami sa kanilang galit sa akin. Maraming magtatangka na gumante. Pero kung hindi nila ako makakayang harapin, maaaring ikaw ang gantihan nila. Katulad ng iyong ina, siya ang ginantihan ng mga aswang. Kung mahina ka, madali ka nilang mapapatay, anak. Kaya mula sa iyong pagkabata, sinasanay na kita sa pakikipaglaban. Dahil inihahanda kita sa mga ganong pagkakataon. Dahil mahal kita. Ikaw lang ang naiwang alaala ng iyong inay. Pero kung hindi mo ako naiintindihan, wala akong magagawa. Pinahid ni Itay ang kanyang luha. Matapos ay iniwanan na niya ako. Kumuha naman ako ng malinis na damit at mainit na tubig. Sinimula ng paglilinis sa aking sugat sa dibdib. Ramdam ko ang hapdi at kirot ng aking sugat. Pero kagaya ng dati, tinitiis ko na lang. Dahil hindi lang naman ito ang unang pagkakataon na nasugatan ako ng isang aswang. Kaya matapos na malinis ang aking sugat ay nilagyan ko na iyon ng gamot at nahiga na ako at nagpahinga. Kinabukasan maaga akong nagising pero hindi ko na nagisnan si Itay kaya naman lumabas na ako ng bahay. Noon ko naman nakita si Ramon. Ramon, nakita mo ba si Itay? Oo, Maria. Nandun sa tabing sapa ang itay mo. Ano naman ang ginagawa niya dun? May natagpo ang patay na kambing doon. Biktima na naman ng aswang. Kaya pala maraming tao ang nagpupunta ron. Halika na, sasamahan kita sa itay mo. Huwag na. Kaya ko nang mag-isa. Ako na lang. Baka nanghihina ka pa. Nasugatan ka rin kahapon, di ba? Sus, mababaw lang naman ang sugat ko. Kayang-kaya ko to. Yang sarili mo ang isipin mo. Napakamot na lang ng ulo si Ramon habang nakatingin sa akin. Parang may sasabihin pa sana siya pero tinalikuran ko na siya at pinuntahan ko ang sapa. Nakasalubong ko ang mga taong galing na roon at narinig ko nga ang usapan tungkol sa hayop na pinatay ng aswang. Nang makarating ako sa sapa ay nakita ko ang maraming tao na naroon. Tapos ay nakita ko din ang kambing na nakahandusay sa batuhan kung saan halos maputol ang kanyang lieg sa laki ng sugat. Halatang kinagat ng kung anong mabangis na hayop. Maria, bakit nandito ka? Dapat nagpapahinga ka. Maayos na po ang pakiramdam ko. Ang kambing na yan, Tay. Sa palagay ninyo, ano po ang pumatay dyan? Pasakan siya ng kambing. Wala na ang laman loob niya. May hinala ako na aswang din yung pumatay sa kanya. Aswang. Nambibiktima din ba ng hayop ang mga aswang?
Hindi ba puro tao lang ang binibiktima nila? Hindi lahat ng aswang pare-pareho. Kagaya din mga gabunan. May ilan sa kanila na ang gusto mga hayop. Nakakapanakit lang sila ng mga tao kapag nasusukol sila. Lumalabang kaya napapatay nila yung mga tao nakakita sa kanila. Pero kahit na, mga salot pa din sila na dapat patayin. Tama ka dyan. Kaya dapat magkaisa tayo na magronda gabi-gabi para hindi na mabiktima ng mga gabunan ng mga alaga nating hayop. Sa sinabi na iyon ni Itay ay bahagyang natigilan at nagkatinginan ng mga taong naroroon. Parang lahat ay nag-aalinlangan at natatakot. Nagbubulungan ang mga ito na parabang walang gusto kahit isa ang mag-volunteer na sumama kay Itay. Hanggang sa mapansin ko na naroon ulit si Ramon. Sinundan pala niya ako roon. Mga kasama, kapag hindi tayo nagkaisa, kapag hindi nyo kami tinulungan para hanapin at labanan ng mga gabunan, darating ang araw na mauubos ang mga alaga nating hayop. Baka tayo o isa sa mga mahal sa buhay natin ang pagdiskitahan ng mga gabunan. Tama si Ramon. Dapat tayong magkaisa. Huwag tayong matakot dahil hindi rin naman tayo magkakaroon ng katahimikan habang may mga kagaya nila na kasama nating nabubuhay sa lugar na to. Mga kanayon, bilang kapitan del barrio nyo, ang hangad ko ay payapang buhay para sa ating lahat. Pero hindi ko magagawa yun na mag-isa. Kailangan ko ang tulong nyong lahat. Handa naming itaya ang buhay namin para sa kaligtasan ng mga tao dito. Sana mga kasama ganun din kayo. Dahil para na rin to sa mga mahal natin sa buhay. Sa mga sinabi naming iyon ay nakumbinsi ang mga kalalakihang naroon. Sumang-ayon sila sa kagustuhan namin na magtayo ng grupo na magro-ronda gabi-gabi para mapigilan ang pamiminsala ng mga gabunan. Hanggang sa mapansin ko ang isang lalaki na hindi gusto ang nangyayari. Nakita ko ang galit sa mukha nito habang pinagmamasdan ng mga lalaking naroon na nakisimpatya sa amin. Tapos, napatingin ito sa akin. Nagtama ang aming paningin. May kakaiba akong naramdaman habang nagtatama ang aming paningin tapos ay umalis na ito. Ang hindi ko alam ay sumunod ako sa lalaki hanggang sa makarating kami sa gitna ng kakahuyan. Lumapit ka sa akin, babae. Halika dito. Lapit pa. Ngayon ay nasa ilalim ka na ng aking kapangyarihan. Ano ang kailangan mo sa akin, Panginoon? Ang iyong katawan, ang iyong dugo ay unti-unti kong uubusin kaya sumama ka sa aking tirahan. Ikaw ang magiging kabayaran sa lahat ng atraso ng iyong ama sa aming lahi. Masusunod, Panginoon. Pumakbang na ang aking mga paa palapit sa lalaki. Pero bigla akong natauhan ng sabuyan ako ng tubig ni Itay sa aking mukha. Nagulat ako nang makita sina Itay at Ramon kaharap namin ng lalaki na isa palang gabunan. Noon din ay nagpalit ng anyo ang lalaki. Lumabas sa katawan nito ang mahahabang balahibo na sobrang itim. Nanlisik ang mga mata at nang ngumisi ay nakita namin ang matatalas na pangil. Itay, anong nangyari? Anong lugar na ito? Napasailalim ka ng hipnotismo ng gabunan na to. Napasunod ka hanggang dito. Mabuti na lamang napansin ka ni Ramon na siya nagsabi sa akin na nandito ka. Talagang palagi kang nakahadlang sa aming mga plano, Lando. Tatapusin na kita ngayon. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mong to. Halimaw ka. Papatayin kita. Katulong mo ko, Mang Lando. Tatapusin natin ang halimaw na to. Nang sumugod na ang gabunan ay sinalubong ito ni Ramon at Itay. Mabuti na lamang at palaging may dalang sandata si Itay. Dala niya ang kanyang itak na yari sa pilak. Kaya naman nang makalapit sa gabunan ay tinaga niya ang gabunan. Pero nakailag ito. Pinalo naman ni Ramon ng hawak na sanga ng kahoy ang gabunan. Tinamaan iyon sa likuran pero hindi man lang ininda ang ginawa ni Ramon. Tapos ay hinablig nito ng kamay si Ramon. Bagsak si Ramon. Noon naman nagdatingan ng mga kalalakihang sumunod din pala kina Itay. Nakita ng lahat ang hitsura ng gabunan kaya kahit nag-aalinlangan ay pinaligiran ang gabunan. Hindi ka na makakatakas, salot ka. Alam kong ikaw ang pumatay sa kambing ni Mang Isko. Talagang puso ka, Lando. Naisahan mo din ako.
Tapusin mo na siya, Itay, bago pa makatakas! Isa ka pang babae ka. Ikaw ang uunahin ko! Hindi mo masasaktan ang anak ko! Hayop ka! Sinugod ako ng gabunan. Galit na galit ito. Pero bago pa ito makalapit sa akin ay hinarang na ito ni Itay. Tinaga niyang gabunan at tinamaan yun sa mahinang parte ng katawan. Yun ay ang tiyan nito. Napatras ang gabunan nang maramdaman ng sugat sa tiyan. Hindi pa ito nakakabawi ay muli siyang tinaga ni Itay ng sunod-sunod hanggang sa tuluyang bumagsak ang gabunan at mamatay. Umiiyak akong yumakap kay Itay. Itay, salamat at iniligtas mo ako. Kung hindi ay baka namatay na rin ako sa kuko ng gabunan na yan. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may masamang mangyari sa'yo, anak. Halos mamatay ako sa lungkot nang namatay ang inay mo. Hindi ko kakayanin kung pati ikaw mawawala pa sa akin. Ngayon ko po nauunawaan ang sinabi niyo na kailangan ko talagang maging malakas kasi ako talagang tatargetin nila para makaganti sa inyo. Kung malakas ako, hindi ako basta-basta mapapasa ilalim ng panghihipnotismo ng gabunan na yan. Yun ang dahilan kaya gusto kong maging malakas ka, anak. Dahil hindi lahat ng panahon kasama mo ko. May panahon na wala kang aasahan kundi ang iyong sarili. Opo, Itay. Alam ko na po. Naiintindihan ko. Pasalamat ka din kay Ramon. Siya ang nakakita na umalis ka kanina, na nakatulala ka. Salamat sa iyo, Ramon. Nakaligtas ako ng dahil sa iyo. You're always welcome, Maria. Naks naman, naka-English ka. Dahil sa sinabi kong yun ay nagkatawanan ang lahat ng mga taong naroon. Matapos ay inilibing namin sa lugar na ding iyon ang gabunan. Makalipas ang mahabang oras, umuwi na kami. Habang papauwi kami ay nadaanan namin na mayroon na palang titira sa lumang mansyon. Isang guwapo at machong lalaki ang lumipat doon. Naghahakot pa ito ng mga gamit sa malaking bahay, katulong ang mga pahinante ng truck na nagbababa ng mga gamit. Napangiti ang lalaki nang makita kami. Magandang araw po sa inyo. Kayo po ba si Mang Lando? Ang Kapitan Del Barrio dito? Abay, opo. Ako nga po ang Kapitan Del Barrio dito. Siya nga pala, paano nyo nalaman na ako yun? Sinabi po ng mga taong nagdaraan na nauna sa inyo. Kaya lahat ng magdaan dito mula kanina tinatanong ko na kung sila si Mang Lando. Hanggang sa dumaan na nga po kayo. Kayo pala nakabili ng bahay na yan. Matagal na pong wala nakatira dyan eh. Ang alam ko, matagal nang lumipat sa abroad ang may-ari niyan. Opo, ako po ang nakabili. Medyo luma na at marami nga pong aayusin. Pero gaganda po ulit yan kapag naayos na. Bakit naman dito mo pa naisipang tumira sa lugar namin? Sana nakibalita ka muna bago mo binili ang bahay na yan. Bakit miss? Ano bang meron dito sa baryo nyo? Aba, marami. Meron ditong namiminsala ng mga iba-ibang aswang. Pero mas marami ang gabunan. Gabunan? Anong gabunan? Isa yung klase ng malakas na aswang na kahit tirik ang araw ay nagagawang makalabas at makapambiktima. Hindi yun sinabi ng may-ari nitong bahay. Nakita ko naman kasi na maganda kapag naayos kaya binili ko na. Pero hindi naman ako nagsisisi na lumipat dito. Kasi mayroon pala akong makikitang magandang babae dito. Ako nga pala si Dario. Miss... Maria. Maria. Yun ang pangalan ko. Ang ganda ng pangalan mo, Maria. Kasing ganda mo. Siya ang nag-iisa kong anak, Dario. At ito naman si Ramon. Kapitbahay namin at isa rin sa mga tauhan ko. Nako, ganun po ba, Kapitan? Ang ganda pala ng anak ninyo. Ikaw talaga, Dario. Bolero ka pala. Nagsasabi lang ako ng totoo, Maria. Wala bang nagsasabi sa'yo na maganda ka talaga? Napangiti ako sa sinabing yun ni Dario dahil sa totoo lang. Parang kinilig ako sa sinabing yun ni Dario lalo pa nga at sa tingin ko ay napakaganda niyang lalaki. May kakaibang kabog sa aking dibdib na hindi ko maintindihan
na ngayon ko lang naramdaman sa isang lalaki. Parang natameme ako na hindi ako makapagsalita. Puro ngiti na lang ang isinukli ko sa mga papuri ni Dario sa akin, saka ako napatingin kay Ramon. Naisip na kung si Ramon ang nagsabi niyon, baka nasupla ko na naman siya. Sige na Dario, tutuloy na kami. Kapag meron kang kailangan at makakaya ko rin lang, huwag kang magatubiling lumapit sa akin, ha? Sige po, Kapitan. Kung meron din po akong may tutulong, sabihan niyo lang po ako. Ang mga kalalakihan dito sasama sa pagroronda gabi-gabi. Baka gusto mong sumama. Yun kung malakas ang loob mo para harapin ang mga aswang. Sige po, kung yun ang paraan para maipakita kong pakikipag-isa sa mga taga rito, gagawin ko po yun. Salamat naman kung ganun, Dario. Opo, Kapitan. Siya nga pala, Kapitan. Baka mamaya po papasyal ako sa inyo. Tatapusin lang namin maglipit ng mga gamit ko. Ano naman ang gagawin mo kina Kapitan? Huwag mong sabihin may lahi kang inchik. Araw na araw manliligaw ka. Teka lang naman, pare. Bakit parang naiinis ka Hindi naman ikaw ang kausap ko kundi si Kapitan. Si Kapitan ang kausap mo pero kay Maria ka nakatingin. Anong ibig sabihin nun, ha? Tama na yan. Baka kung saan pa yan mauwi. Sige, Dario. Ang aking tahanan ay bukas sa lahat ng aking mga kababaryo anumang oras. Maraming salamat kung ganun, Kapitan. Maria, papasyal ako mamaya doon, ha? Sige, Dario. Ikaw ang bahala. Ngumiti ng matamis sa akin si Dario at kinindatan ako. Pagkatapos nyo na itinuloy na ni Dario ang paglilipat ng kanyang mga gamit, katulong ang mga pahinante ng truck. Kami naman ni na Itay ay nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa aming bahay. Pumasok na sa loob si Itay. Papasok na rin sana ako ng bahay nang mapansin kong hindi maipinta ang mukha ni Ramon. Napaka-presko. Yabang. Ngayon lang nakita, kala mo close na agad. Pasyal agad. Anong problema mo kay Dario? Bakit ka nagagalit? Anong masama kung makipagkaibigan at pumasyal siya sa amin? Tingin ko may gusto sa'yo yung lalaking yun. Kung makatingin ang lagkit, yung mga ngiti sa'yo wagas. Tingin ko manliligaw yun. At ikaw naman parang pinapakita mo na gusto mo yung ganun. Aba, ano naman ang masama dun? Bakit nagagalit ka dun sa tao? Si Itay nga hindi nagalit, ikaw naman naiinis. Ano ba kita? Tatay ba kita? Hindi mo nga ako tatay. Kasi... Hindi naman pala Wala rin tayong relasyon, kaya anong pinagpupuputok ng butsi mo? Pabayaan mo siya kung anong gusto niyang gawin, lalo na kung hindi naman masama. Tsaka buhay ko to. Wala kang pakialam kung sino ang gugustuhin ko. Maliwanag ba? Napakamot na lang ng ulo si Ramon. Parang inis naman ako na iniwanan siya. Pumasok ako sa loob ng aming bahay. Nagtungo ako sa aking kwarto at nahiga. Muli ay hindi ko maiwasang maisip ang matatamis ng ngiti ni Dario, lalo na nang kindatan niya ako. Pakiramdam ko ay parang nasa alapaap na ako. Saka ko naisip na yun yata, yung tinatawag nilang love at first sight. Napatili ako ng bahagya habang kinikilig. Narinig pala yun ni Itay. Maria, may problema ka ba? Bakit parang sumisigaw ka? Wala po Itay. Nasagi ko lang itong sugat ko sa dibdib. Medyo masakit pa kaya napasigaw ako. Aba, oo nga, masakit pa yan. Lagyan mo na lang ulit ang gamot. Opo Itay. Kaagad kong tinakpan ang aking bibig sabay tumawa ulit ng impid para ilabas ang aking kilig na nararamdaman nang hindi naririnig ni Itay. Tapos ay niyakap ko ang aking unan at nangarap na kung liligawan ako ni Dario. Magpapakipot muna ako para naman mas ma-feel ko yung panunuyo at pagmamahal niya. At di nagtagal, nakatulog na ako. Makalipas ang ilang oras ay ginising ako ni Itay at sinabi na nasa salas daw ng aming bahay si Dario. Si Dario po nandito sa bahay natin, Itay. Oo, Maria. Kaya lumabas ka na at harapin mo siya. Abay, may dala pang regalo para daw sa'yo.
Sige po, Itay. Mag-aayos lang ako ng aking sarili. Lalabas na po ako. O siya, sige. Sumunod ka na ha. Nang lumabas ng aking kwarto si Itay ay nagmamadali akong bumangon at inayos ang aking sarili. Noon ko napansin ang oras na 5:00 na pala ng hapon. Mahabang oras pala akong nakatulog. Kaya matapos kong ayusin ang aking sarili, lumabas na ako ng kwarto at nagtungo sa salas kung saan naroon si Dario. May dala siyang isang basket ng iba't ibang prutas. Magandang hapon, Maria. Nagdala ako ng prutas para sa'yo. Maraming salamat, Dario. Akala ko nagbibiro ka lang nang sabihin mo na papasyal ka dito sa amin. Aba, hindi ako marunong magbiro, Maria. Basta kung ano ang aking sinabi, totoo yun. Ganun ba? Sige, maupo ka. Talagang nasorpresa mo ako. Hindi na kasi ako mapakali nang makilala kita kanina. Parang hinahanap-hanap ka na ng mga mata ko. Maria, pwede ba akong manligaw sa'yo? Masyado ka naman prangka at mabilis, Dario. Kakikilala pa lang natin kanina. Oo, alam ko yun, Maria. Pero kasi sa ganda mo na yan, paniguradong marami akong magiging karibal sa'yo. Kaya gusto kong sabihin sa'yo ang malinis ko naman na hangarin. Alam ko, Dario. Talagang nabibigla ako sa mga sinasabi mo eh. Hindi pa kita lubos na kilala. Baka pwedeng bigyan natin ng sapat na panahon ng ating mga sarili para magkakilala tayo ng lubusan. Sige, Maria. Basta, ang mahalaga sa akin alam ko ang talagang hangarin ko sa'yo. Binata naman ako at walang pananagutan kahit kaninong babae. Pwede akong magpakasal sa sino mang babae na mamahalin ko. Parang gusto ko nang tumalon sa tuwa ng mga pagkakataong ito dahil sa kilig na nararamdaman ko. Pero pinipigilan ko ang aking sarili ipakita ang tunay kong emosyon kasi ayaw kong isipin ni Dario na madali niya akong napaibig. Kaya kahit gustong-gusto ko ang mga sinasabi niya, normal lang akong nakikipag-usap sa kanya. Maya-maya ay naputol ang aming usapan nang pumasok si Ramon. Maria, si Kapitan nandyan ba? Oo, Ramon, bakit? Ba malapit nang gumabi. Dapat tipunin na ang mga taong sasama sa pagroronda. Yung malalakas lang ang katawan at matatapang ang siguradong sasama sa atin. Parang may pinaparinggan ka naman yata, pare. Ako ba yun? Uy pare, andyan ka pala. Aba wala akong pinariringgan. Pero kung tinatamaan ka, baka nga ikaw yun. Ramon, pwede ba? Hindi ka naman inaano ni Dario eh. Wala naman akong ginagawang masama, Maria. Ang sabi ko lang, yung gustong sumama. Kung ayaw naman ni Dario Sasama ako sa pagroronda. Dario, delikado ang sumama sa pagroronda. Hindi mo pa kabisado ang lugar na ito. Lalaki ako, Maria. Hindi ko ugaling umatras sa kahit na anong hamon. Sasama ako sa pagroronda nila kahit anong oras. Mabuti naman kung ganun. Sumama ka para matulungan mo kaming bantayan ng kaligtasan ng mga taga rito. Sige, Ramon. Ngayong taga rito na din naman ako handa ako makipagtulungan sa lahat. Mabuti naman kung ganun, Dario. Kasama din naman ako sa pagroronda eh. Ganun ba? Mabuti kung ganun, Maria. Palagi din kitang makakasama. Oo naman. Muli ay napansin ko ang matamis ng ngiti ni Dario. Kabaliktaran naman sa reaksyon ni Ramon na nakasimangot at naiinis kay Dario. Kaya naman kapag napapatingin sa akin si Ramon ay hindi ko maiwasan na irapan siya kasi nga ay parang gusto ko namang mainis sa kanya dahil sa ginagawa niya kay Dario. Maya-maya lang lumabas na ng kwarto niya si Itay at lumapit sa amin. Magandang hapon, Kapitan. Saan ko po titipunin ang mga kalalakihang sasama sa pagroronda? Magkita-kita tayo sa harapan ng tindahan ni Aling Loretta mamayang 7:00 ng gabi. Pagdala sila ng mga armas nila at mga pangilaw. Yung mga sibat na buho, huwag nilang kalimutan, ha? Sige po, Kapitan. O Dario, 7:00 daw sabi ni Kapitan, ha? Narinig ko naman, pare. Kaya lang hindi ko alam yung tindahan ni Aling Lorete. Kaya dito na lang ako pupunta kay na Kapitan para sabay-sabay na kaming pupunta ron. Hindi ba, Maria? Oo, sige. Dito ka na lang pumunta kung hindi mo alam yung tindahan ni Aling Loretta. Sabay na tayong magpunta ron.
Sige na Ramon, lumakad ka na. Sige po, Kapitan. Magkita tayo mamaya. Aalis na po ako. Nang makaalis si Ramon ay tumayo na din si Dario at nagpaalam kay Itay. Nangako na babalik bago mag-alas 7 ng gabi para sumama sa pagroronda. Tinanaw pa siya ni Itay hanggang sa makalabas sa aming bakuran, tapos tiningnan niya ako. Seryoso si Dario ah. Nahalala ko sa kanya yung sarili ko nung nakilala ko ang inay mo. Anong ibig niyong sabihin, Itay? Aba ganyan-ganyan din ako unang ko nakilala yung nanay mo. Hindi ako pumayag na matapos ang 24 oras na hindi ako makakakit ng ligaw sa kanya. Kahit alam ko marami akong karibal. Itinuloy ko yung panunuyo ko hanggang tinanggap niya yung pag-ibig ko. Sa tingin ko po ay mabait naman si Dario at tama nga kayo. Mukhang seryoso nga siya sa panliligaw. Kaya lang parang magkakaroon sila ng problema ni Ramon. Hindi ko alam kung bakit nagagalit naman itong si Ramon kay Dario. Anak, bawat lalaki may kanya-kanyang paraan kung paano ipapakita sa isang babae ang pagmamahal nila. Si Ramon yung tipo ng lalaki na sobrang tapang sa labanan, pero takot at duwag sa babaeng kanyang minamahal. Ibig niyo pong sabihin, Itay, may gusto rin sa akin si Ramon? Pero wala naman siyang sinasabi na kagaya ni Dario. Tama ka dyan. Natotorpe lang siya kaya nananatili siyang tahimik. Hindi niya magawang sabihin yung nararamdaman niya sa'yo. Matagal ko na siya napapansin pero hindi siya nagsasabi. Siguro natatakot siyang masaktan lalo pa nga at palagi mo siya tinatarayan. Kasi naman po, wala akong nararamdaman para sa kanya. Siguro ay para kasing nakikita ko na siya mula pagkabata namin. Parang itinuring ko na lang siyang kaibigan o kuya. Kasi mas matanda naman siya sa akin. Kahit sino ang mahalin mo anak, wala akong tutol. Basta ang mahalaga sa akin ay ang kaligayahan mo at kaligtasan mo. Salamat po, Itay. Tinapik ako sa balikat ni Itay at sinabihan akong maghanda na ng hapunan para sabay na kaming kumain bago sumama sa pagroronda. Kaya naman nagtungo na ako sa kusina. Nakita ko na nakaluto na pala si Itay ng ulam at kanin kaya naman ako na ang naghain at sabay kaming kumain ni Itay. Makalipas ang ilan pang sandali ay naligo na ako matapos kumain. Muli ay naramdaman ko ang hapdi ng aking sugat ng mabasa ng tubig pero hindi na gaanong masakit kagaya noong una. Sinabon ko ulit ang aking sugat para malinis yun at matapos maligo ay nilagyan ko ulit ng gamot. Saka ako nagbihis at inihanda ang aking mga dadalhin sa pagroronda. Maria, tayo na. Nandito na ulit si Dario. Nakabalik na po si Dario? Oo, may dala siyang rifle. May baril pala siya. Wow! Talaga, Itay? Kaya pala malakas ang loob niyang sumama sa atin para magronda. Oo nga matapang din pala siya. O siya, sumunod ka na ha. Naghihintay na siya sa labas ng bahay. Sumang-ayon naman ako kay Itay. Muli ay humarap ako sa salamin at sinuklay ang aking buhok. Nagpaganda talaga ako para kapag humarap ako kay Dario siguradong maaakit siya sa akin. Nagsuot ako ng pantalong korduroy na itim na eksaktong-eksakto lang sa aking bewang at hita. Tapos ay sinuot ko din ang aking t-shirt na itim din at long sleeve na checkered. Ginawa kong sinturo ng kampilan at itak. Tapos ay lumabas na ako ng bahay namin. Tama nga ang aking naisip. Mapapatingin at matututla si Dario kapag nakita ako. Bakit ganyan ang tingin mo sa akin? Pangit ba ang suot ko? Hindi sa ganun, Maria. Ang totoo niyan, napakaganda mo ngayong gabi. Para kang isang mandirigmang diwata. Ikaw din. Napakagwapo mo ngayong gabi, Dario. Ternong maong na pantalon at jacket. Tapos ay may dalang rifle. Ayos ka talaga, ha? Oo nga, ganda ng mga forma niyo Para kayo magde-date. Lang niya. Baka nakakalimutan niyo na magro-ronda lang tayo ha. Opo, Kapitan. Alam ko naman po ang pupuntahan namin. Oo nga, Itay. Kayo talaga. Ngayon niyo lang ba napansin? Palagi naman akong ganito kung magdamit, di ba? O siya, sige na. Sa akin naman paalala lang. O siya, tayo na.
At baka naghihintay na yung mga kasama natin doon sa tindahan ni Aling Loretta. Sumang-ayon naman kami sa sinabi ni Itay kaya matapos na isara ng mabuti ang aming bahay ay nagtungo na kami ni Dario sa harapan ng tindahan ni Aling Loretta kung saan nakita nga namin na naroon na ang mga kalalakihang sasama sa pagroronda. Lahat ay napatingin sa amin nang kami ay dumating kaya naman ipinakilala na ni Itay sa lahat ng naroon si Dario. Walastik ang forma mo pare ah. Sputing na sputing ka. Nakasapatos ka pa. Baka nakakalimutan mo na magro-ronda tayo. May mga lugar dito na maputik. Alam ko yun pare. Hindi mo na yun kailangan ipaalala. Alam ko naman ang ginagawa ko. Ngayon, kung gusto mo rin ng jacket, di bibigyan din kita. Hindi ko kailangan yan. Kami Chino ayos na sa akin. Mga kasama, narito tayo para magkaisa, hindi para magtalo-talo ha. Kung ano man yung mga personal nyong dahilan, isang tabi nyo na lang muna yan. Sa ngayon, ang salot lang muna ang dapat nating unahin. Opo, Kapitan. Pasensya na po. Pasensya na po, Kapitan. Sige po, nakahanda na po ang mga tao. Ngayon nagkakaisa na tayo mga kasama. Magiging mas malakas ang ating puwersa laban sa mga salot na namiminsala dito sa ating lugar. Mag-iingat tayong lahat. Palagi niyong tatandaan na tuso ang ating mga kalaban. Kaya dapat grupo-grupo tayo. Walang mag-iisa. Sumangayon naman kay Itay ang lahat ng naroon kaya naman nag-usap-usap na ang lahat ng naroon kung sino-sino ang dapat na magkasama. Sinabi ni Itay na kami ni Dario at ang isa pang lalaki na naroon ang magsama-sama at sila naman ni Ramon ang magkasama. Kaya naman nakasimangot si Ramon. Ganoon man, wala siyang nagawa. Kaya nagsimula na kaming magronda sa aming baryo. Umikot kami sa mga bahayan na posibleng biktimahin ng mga aswang, lalo na ang mga kababaryo namin na buntis. Pero wala kaming nakitang kakaiba. Mukhang tahimik naman ang lugar na to, Maria. Sa tingin ko, naligaw lang dito yung mga aswang na sinasabi nyo. Mabuti nga sana kung ganon, Dario. Sana'y wala nang maligaw na salot dito para naman makapamuhay na ng maayos sa mga taga rito. Tuso mga kagaya nila. Hindi sila sumasalakay kung alam nilang malalagay sila sa alanganin. Para sila mga magnanakaw. Naghihintay lang sila ng magandang pagkakataon para sumalakay. Kaya huwag kayong maging kampante. Tama si Kapitan. Mahilig sumalisi yung mga salot. Mga bantay sa lakay ang tawag sa ganun. Kaya mahirap magtiwala sa paligid. Nakita ko na parang nainis na din si Dario kay Ramon. Pero bago niya makumpronta si Ramon ay nakarinig na kami ng malakas na iyak ng isang baboy kaya naman naalarma ang lahat lalo na nang marinig ang sigaw ng isang babae na humingi ng tulong. Sa bahay ni Aling Marta, madali kayo! Tayo na, madali. Tiyak na naroon ang aswang. Sige, Maria. Nakasunod ako sa'yo. Nagmamadali nga ang lahat na nagtakbuhan patungo sa bahay ni Aling Marta kung saan nakita namin na umiiyak si Aling Marta habang kalong ang asawang sugatan. Sabi ni Aling Marta, sinalakay ng aswang ang alaga nilang baboy at nang lumabas ang asawa niya at makita ang aswang ay nilabanan niyo ng aswang kaya nakagat at nasugatan ng malubha. Ayon din kay Aling Marta ay nasugatan ang aswang. Kumala tayo. Hindi pa nakakalayo ang salot na yon. Sundan niyo yung mga patak ng dugo. Sa banda ron, Kapitan. Ayun yung mga patak ng dugo. Tayo na. Sinundan namin ang mga patak ng dugo. Noon ko napansin na wala na sa aking likuran si Dario pero wala na akong pagkakataon para hanapin siya dahil nakaalalay ako kay Itay na patuloy na tumatakbo sa direksyong tinungo ng aswang. Hanggang sa makarinig kami ng malalakas at magkakasunod na putok ng baril. Nagulat kaming lahat dahil galing iyon sa ibang direksyon. Tapos ay narinig namin ang sigaw ni Dario kaya nagmamadali kaming nagtungo roon. Dario, ano nangyari? Nasukol ko at napatay ko ang salot, Kapitan. Ayan siya. Sa ngayang gabunan, nagpapalit na siya ng anyo. Makikilala na natin kung sino siya. Ang galing mo naman, Dario. Lahat kami papunta ron sa pag-aakalang naroon ang sugatang aswang pero nandito pala. Naisip ko kasi yung sinabi ni Kapitan na mautak ang mga salot.
Parang magnanakaw na hindi susuong sa lugar na mapapahamak sila. Kaya nung nakita ko na pupunta kayong lahat doon, naisip ko baka nililin lang kayo ng aswang na gabunan. Tiyak na dito sa direksyong to siya pupunta. At tama nga ako. At nung makaharap ko siya, binaril ko na bago pa makalapit sa akin. Magaling ka, Dario. Kahit ito pa lang ang unang pagkakataon na sumama ka sa pagroronda, nakapatay ka na kagad ng gabunan. Tsamba lang po yun, Kapitan. Nagkataon na tama lang ang naisip ko. Tsamba lang ba o talaga nagpapasikat ka kay Maria? Alam mo Ramon, tsamba man yun o hindi, wala ka ng pakialam doon pare. Saka, ano bang problema mo sa akin? Bakit palagi kang ganyan? Palagi kang nangaasar? Kursunado mo yata ako eh. Oo, talagang nakakaasar ka eh. Palagi kang nakadikit kay Maria. Kabago-bago mo dito pero nagpapasikat ka na. Ramon, pwede bang tumigil ka na? Wala naman siyang ginagawa sa'yo eh. Maria, huwag kang makialam. Asar talaga ako sa Dario na yan eh. Sige, matatapos lang naman ang sigalot nyo kung magkakasubukan kayo eh. Sige, magsubukan kayo ng tapang at lakas. Walang gagamit ng armas ha. Laban ng lalaki sa lalaki lang. Payag ako, Kapitan, sa isang kondisyon. Anong kondisyon? Kapag natalo ko siya sa suntukan, iiwasan niya na si Maria. Hindi na siya lalapit pa at hindi naman liligaw pa. At sino ka ba para magsabi ng ganyan, Ramon? Hindi ikaw ang magdidikta kung sino ang pwedeng manligaw sa akin at kung sino ang hindi. Mula pagkabata natin, Maria, nakatuon ang atensyon ko sa'yo. Binantayan na kita at minahal. Hindi ko lang magawang aminin sa'yo. Pero ngayong nandito na si Dario, aaminin ko na din na gusto kita sa harap ng iyong ama at ng mga taga rito. Mahal kita. Pero Ramon, Kapag nanalo ka, Dario, pababayaan kita sa gusto mo. Pero kapag natalo ka, gawin mo ang gusto ko. Yun ay kung tunay kang lalaki. Itay, pwede niyo bang pigilan si Ramon sa kahibangan niya? Anak, ang desisyong yan ay sa pagitan ni na Dario at Ramon. Dahil pareho silang may pagtingin sa'yo. Tinatanggap ko naman po ang hamon niya, Kapitan. Pero Dario, sanay sa labanan si Ramon. Hindi ako marunong umatras sa laban, Maria. Lalo na kung ang ipaglalaban ko ay ikaw. Kagaya ni Ramon, gusto ko nang ipakita sa'yo na tunay din akong lalaki. Sa basbas ni Itay ay binitiwan ni na Ramon at Dario ang mga hawak nilang armas. Nagsalubong sila at naggirian tapos ay unang sumalakay si Ramon. Magkakasunod na suntok ang kanyang binitiwan. Lahat naman ng iyon ay sinalaglang ni Dario at matapos ay itinulak lang si Ramon. Napasubsob sa lupa si Ramon, kaya naman inis itong tumayo. Muling sumugod si Ramon. 2 suntok ang muli niyang binitiwan pero iniwasan lang ni Dario at nang makakuha ng pagkakataon ay sinuntok si Ramon na tinamaan sa muka at sa sikmura. Bagsak ulit si Ramon. Ganun pa man ay ayaw niyang mapahiya sa akin. Muli siyang tumayo. Hindi masama ang pag-amin ng pagkatalo, pare. Kung hindi mo na kaya, itigil na natin to. Huwag mo akong maliitin. Hindi ako mahina, ulul ka. Sa tingin ko, hindi mo na kaya. Ramon, tigilan na natin to. Nang makita ni Dario na hirap nang tumayo si Ramon ay nilapitan niya ito para tulungan sana. Pero bigla siyang sinuntok ni Ramon. 2 suntok ang tumama sa mukha ni Dario kaya naman napaatras siya. Napailing sa ginawa ni Ramon. Parang napikon na din si Dario kaya nang muling sumugod si Ramon ay hindi na nagpigil si Dario. Magkakasunod na suntok ang pinatama niya sa mukha at sikmura ni Ramon kaya naman bumagsak si Ramon at hindi na nakatayo pa. Para na din itong masusuka habang tutop ang sikmura. Natalo ka sa laban, pre. Sumunod ka sa kasunduan natin. Saksi si Kapitan at mga tao rito sa ating naging laban. Kung tunay kang lalaki, gagawin mo kung ano man ang kasunduan natin. Ngayon tapos na ang labanan nyo. Meron kayong naging kasunduan. Bilang mga lalaki, dapat meron tayong isang salita. Mula ngayon, ayoko na mag-aaway kayo, ha? Maliwanag ba? Maliwanag po, Kapitan. Opo, Kapitan. Ganun po talaga. The best man win. Pero kapag sinaktan niya si Maria, muli ko siyang aawayin. Salamat sa pagmamalasakit mo, Ramon. Huwag kang mag-alala, Ramon. Hindi ko sasaktan si Maria. Mamahalin ko siya ng higit sa lahat. Matapos nga ayon ay umuwi na kaming lahat.
Matapos kaming ihatid ni Dario ay umuwi na din siya. Mula nga noon sa tuwing magkikita sila ni Ramon ay hindi na sila nagtatalo. Hindi na nagpapasaring si Ramon dahil tinanggap niya ang pagkatalo sa kanilang labanan. Nagpatuloy sa panliligaw sa akin si Dario at dahil nakita ko naman na talagang mahal niya ako at matagal ko na rin siyang minamahal, tinanggap ko na ang kanyang pag-ibig. Talaga, Maria? Tinatanggap mo na ang pagmamahal ko sa'yo? Nobya na kita? Oo, Dario. Mahal na din kita. Huwag mong sisirain ang tiwalang ibinigay ko sa'yo, ah. Oo naman, mahal ko. Hindi mo pagsisisihan na minahal mo din ako. Mabuti naman kung ganun. Naging maayos naman ang relasyon namin ni Dario. Kaya naman lalo ko siyang minahal. Pero naroon pa din ang kaunting problema. Naging selosa ako lalo na kapag kasama ko siya at mapapatingin sa kanya ang ibang mga babae na para bang naaakit sa ganda niyang lalaki. Kaya ang nangyayari, inaaway ko si Dario. Alam mo, para matapos ng pagsiselos mo, mas mabuti pang magpakasal na tayo. Magpapaalam na ako sa tatay mo. Kasal bang sinabi mo, Dario? Oo, tama ang narinig mo. Papakasalan na kita para matapos na ang pagsiselos mo. Kausapin na natin ang tatay mo. Papayag akong magpakasal sa'yo pero dito tayo titira, ha? Kasi nag-iisa na lang ang aking itay. Wala nang mag-aalaga sa kanya. Oo, sige. Kahit saan tayo tumira, Maria. Ang mahalaga sa akin, magkasama kayo ng tatay mo. Salamat, Dario. Kaya naman mahal na mahal kita eh. Niyakap ko ng mahigpit si Dario. Masayang masaya ako at nang magkaroon nga kami ng pagkakataon ay kinausap na namin si Itay tungkol sa aming pagpapakasal. Hindi naman tumutol sa aming plano si Itay, lalo pa nga at sinabi namin na doon pa din kami titira na kasama niya. At ikinasal nga kami ni Dario. Dahil marami siyang pera, naging bongga ang aming kasal. Imbitado ang buong baryo. Nagpakatay si Dario ng 5 baboy at mga manok kaya naman ang lahat ay naging masaya ng araw na yon. Parang nakalimutan pansamantala ang mga salot na problema sa baryo. Kaya ng gabi ng aming pulot gata. Maraming salamat, Dario. Talagang pinaligaya mo ko. Pangako, mamahalin din kita habang ako ay nabubuhay. Sa pagmamahal mo, Maria, dahil sa'yo, ang daming nagbago sa buhay ko. Kung ako lang ang masusunod, gusto ko ay palagi na lang tayo magsasama. Maria, ipangako mo sa akin na kahit ano man ang mangyari, hindi mawawala ang pagmamahal mo sa akin. Ikaw ang lalaking nagpatibok ng aking puso. Ikaw ang minahal ko ng higit sa aking buhay. Pangako ko sa'yo, hindi kita iiwan. Matapos ang mga matatamis na salita at pangako namin sa isa't isa ay pinaubaya ko ng aking sarili kay Dario. Masayang masaya ako ng gabing yon habang kapiling ang aking asawa na si Dario. At makalipas ang mahabang sandali, nakatulog na ako. Madaling araw na nang ako'y mapabalikwas kung saan nang kapain ko ang higaan namin at malaman na wala sa aking tabi si Dario, kaagad akong dumilat at natiyak na wala nga sa aking tabi ang aking asawa. Kaagad akong bumangon at kinuha ang aking damit, isa yung duster. Kaagad kong isinuot at saka ako lumabas ng kwarto. Nakita kong nakabukas ang pintuan kaya sumilip ako at nakita ko sa labas si Dario. May kausap siyang lalaki. Nang makita nila ako ay agad na umalis ang lalaki. Bakit gising ka pa? May problema ba? Tsaka sino yung lalaking yun? May narinig kasi akong kaluskos. Akala ko nagbalik na si tatay, kaya bumangon ako at sumilip dito sa bintana. At siya nga nakita ko. Hinahanap niya ang tatay mo. Akala niya ay nandito na. Kapag sumasama kami ni Itay sa pagroronda, umaga na kapag umuwi kami kaya siguradong mamaya pa siya. Sinabi ba ng lalaking yun kung bakit hinahanap niya si Itay? Ang sabi niya, kailangan daw niya ang tulong ni tatay.
Nung sinabi ko naman na wala pa dito si tatay, babalik na lang daw siya. Ah, ganun ba? Sige, matulog na tayo. Malalim na ang gabi. Mabuti pa nga. O siya, sige tayo na. Nasasabik na ulit ako ang Kay. Ikaw talaga, masyado kang pilyo. Nang makapasok na kami sa aming kwarto ay muli naming ipinaubaya sa isa't isa ang aming mga sarili. At makalipas ang mahabang oras ay nakatulog na kami ni Dario. Tanghali na nang kami ay magising. Naroon na din si Itay kaya naman nagmamadali na akong nagluto ng aming pagkain para sabay-sabay na kaming kumain. Kamusta naman po ang pagroronda niyo, Tay? Abay sa awa ng Diyos, kagabi lang parang tahimik ang panahon. Walang aswang na ng gulo. Kagaya nga po ng sinabi niyo na ang mga aswang, lalo na ang mga lahi ng gabunan ay talagang mauutak na gaya ng magnanakaw. Hindi sila sasalakay kung alam nilang delikado. Kaya siguro sa ibang lugar na lang silang nag-aasik ng lagim. Kasi alam na nila na palagi may nagroronda sa atin. Oo nga, Itay. Tama si Dario. Baka sa ibang lugar na sumasalakay ang mga aswang. Naisip ko nga yung lalaking nagpunta dito kagabi na naghahanap sa inyo. Taga-ibang lugar yun. May lalaki naghahanap sa akin. Opo, Itay. Hindi naman sinabi ko ano ang kailangan. Pero sa tingin ko po hihingi yun ng tulong kaya hinahanap kayo. Babalik yung kung kailangan niya talaga ang tulong ko. Tama si Itay. Matapos kaming kumain ay natulog na si Itay dahil napuyat siya sa buong magdamag. Ako naman ay niyaya ni Dario sa kanyang bahay. Gusto daw kasi niyang ipakita sa akin ang bahay niya para kabisado ko na ang lugar kung sakali man na gustuhin kong doon na tumira. Sumama naman ako sa kanyang bahay. Yun ang unang pagkakataon kong nakita ang loob ng bahay na yun. Madaming mamahaling gamit at mga nakadisplay na paintings. Ang nasa larawan ay ang aking mga magulang. Matagal na silang pumanaw. Iniwan na nila ako mag-isa. Wala ka bang kapatid o kamag-anak? Kapatid, wala. Dahil solong anak lang ako. Kamag-anak marami, pero hindi sa lugar na to. Pero darating ang araw maglilipatan din sila dito para makasama ako. Mabuti naman kung ganun para makilala ko din sila. Pero kung ako sa'yo, hindi ko nagugustuhin pang makilala sila. Dahil hindi sila masarap kasama. Seryoso ka, Dario? Hindi ka ba kasundo ng mga kamag-anakan mo? Huwag na muna natin silang pag-usapan. Naguguluhan lang ang isip ko kapag silang pinag-uusapan natin eh. Halika na, tignan mo ang iba pang kwarto dito para kapag dito na tayo nakatira ay alam mo na. Sumang-ayon naman ako kay Dario. Pinuntahan pa namin ang iba pang kwarto na naroon. Pero napapansin ko na palagi niya akong pinagmamasdan na parabang nag-iisip ng malalim habang abala naman ako sa mga magagandang gamit sa loob ng kwarto. Ganoon man ay hindi ko na pinansin ang mga kakaibang kilos niya dahil alam ko na nangungulila siya sa kanyang mga magulang. Makalipas ang ilang oras ay umalis na kami ni Dario doon at nagbalik sa aming bahay. Nang gabing yun ay muli akong nagising na wala na naman sa aking tabi si Dario. Nang lumabas ako ng kwarto ay nakita kong nakabukas na naman ang pintuan ng aming bahay. Nang lumabas ako ay nakita kong pabalik na si Dario. Saan ka galing? May narinig kasi akong iyak ng kambing kaya lumabas ako. Alaga pala ng kapitbahay natin at biniktima ng aswang. Kung gano'n, nasan na siya? Natakasan nga ako eh. Napatay niya yung kambing. Sayang nga lang at hindi ko siya nasapul ng baril ko. Sa susunod, gisingin mo ko. Baka kasi may isahan ka nila sa susunod. Iniiwan mong bukas ang pintuan ng bahay eh. Naku, pasensya ka na, Maria. Wala naman akong planong lumayo kaya lang nang marinig ko yung atungal ng kambing. Alam kong kailangan niya ang tulong ko kaya ako lumabas. Bakit may dugo yung damit mo? Ha? Ito ba? Kasi nagbuno kami ng aswang. Nasorpresa niya ako eh. Dinamba agad ako. Kaya nagpambuno kami at nalagyan ako ng dugo. Nung maihagis ko naman siya, dinampot ko na agad ang baril ko at pinaputukan siya.
Kaya lang, ayun nga, swerteng nakatakas. Halika na sa loob at palitan mo yung damit mo. Lalaban ko na lang bukas. Sumang-ayon naman si Dario. Pumasok na kami sa loob ng bahay at pinalitan niya ang damit niya na may dugo, tapos ay natulog na kami. Kinabukasan ay nalaman nga ng kapitbahay namin na patay na ang alaga niya at dahil nga alam ng lahat na may mga gumagalang salot, inilibing na lang ang bangkay ng kambing. Hindi ko na nagugustuhan to. Parang lumalakas na naman ang loob ng mga aswang. Mismong dito na malapit sa bahay ko, ang inatake niya kagabi. Parang inahamon ng ating kakayahan. Oo nga po, Itay. Hinabol nga kagabi ni Dario kaso hindi na niya naabutan. Oo nga po, Itay. Kailangan na nating mag-ingat. O kaya naman, lumipat na lang tayo ng lugar. Doon po sana sa malayong lugar na magkakaroon tayo ng katahimikan. Hindi na ako pwedeng umalis sa lugar na to, anak. Dito ako isinilang, kaya dito na rin ako mamamatay. Hindi ko rin pwedeng iwanan ng aking mga kababaryo. Kailangan nila ang tulong ko. Pero Tay, matagal na kayo sa gawain yan. Marami na kayong napatay na gabunan. Panigurado na marami lang galit sa inyo at naghahangad na gantihan kayo. Alam ko yun, Dario, pero nakahanda na ako dyan. Kayo ni Maria, pwede pa kayong umiwas at magbagong buhay. Lumayo kayo sa lugar na to. Itay, hindi ako aalis sa lugar na ito nang hindi kayo kasama. Kung nasaan po kayo, doon din ako. Natuwa si Itay. Niyakap niya ako kasi alam niya na kahit nag-asawa na ako ay hindi pa rin nagbago ang pagmamahal ko sa kanya. Naramdaman ko na niyakap din kami ni Dario at bumulong na hindi niya kami pababayaan. Kaya naman lalo akong natuwa at lalo kong minahal si Dario. Pero nang sumunod na gabi ay nagulat si Itay nang pagsilip niya sa bintana ay mayroong mga taong nakapaligid sa aming bahay. Kaya naman kaagad niyang dinampot ang itak niya at ang buntot pagi. Maria, Dario, lumabas kayo ng kwarto, madali. Bakit po, Itay? Meron bang problema? Bakit may hawak kang itak, Tay? Bakit kayo sumisigaw? May mga lalaki nakapaligid sa bahay natin. Alam kong hindi ordinaryong tao ang mga yon. Magabunan sila. Baka naman po nagkakamali lang kayo, Itay. Kaagad nga na lumapit kami ni Dario sa bintana. Bahagyang sumilip at nakita nga namin na mayroong mga kalalakihan sa labas ng bahay. Hindi namin kilala ang mga iyon at di nga nagtagal ay nakita namin na nagpalit ng anyo ang mga iyon. Naging gabunan. Tama ngang sinabi niyo, Itay. Mga gabunan ang nasa paligid ng ating bahay. Pero anong pakay nila dito? Ano pa ba? Eh di para gantihan kayo. Alam ng mga yan na mga aswang hunter kayo. Kayo lang ang sagabal sa mga plano nila. Kaya narito yung mga yan para gumanti. Kung mawawala kayo sa landas nila, magagawa na nilang gumala sa lugar na to nang walang takot. Tama si Dario, kaya umanda kayo. Palagi ko desperado na ang mga yan na makaganti sa akin. Sa dami ba naman ang napatay kong kalahi nila eh. Sige, Itay. Ngayon ko higit na naiintindihan kung bakit gusto mo ako maging matapang at matibay. Dahil sa ganitong pagkakataon, sarili ko lang ang aking aasahan. Nandito na ako sa tabi mo, Maria. Hindi kita pababayaan kahit anumang mangyari. Di pa nagtagal ay umalulong ang mga gabunan habang nakatingala sa langit na bilog pala ang buwan at sa pagkakataong ito ay kulay pula ito. Simbolo ng pag-aalburuto ng galit ng mga gabunan. Pagkatapos ay humakbang na palapit sa aming bahay ang mga gabunan. May tumalon sa bubungan, may pumwesto sa pintuan at meron din sa bintana. Sa pagkakataong ito ay desperado sila dahil marami sila. Dumating na ang gabi ng iyong katapusan, Lando. Ikaw at ang iyong anak ay mamamatay ngayong gabi. Kagaya na senyalas ng bilog na buwan. Ito ang gabing mananaig ang lakas ng mga gabunan. Maaaring tama ka, Halimaw. Pero hindi niyo ako mapapatay ng ganun lang kadali. Lalaban ako hanggang sa huling sandali ng buhay ko. Itay, napapaligiran na nila tayo. Wala nang oras para umiwas pa, anak. Kailangan natin silang harapin. Dario, pasensya ka na kung nadamay ka pa sa gulo ng buhay namin mag-ama. Mahal ko po si Maria, Itay.
Kaya kahit anumang mangyari, hindi ko siya iiwanan. Hep, hep. Sandali lang. Bago natin ipagpatuloy ang kwento natin ngayong araw, salamat sa lahat ng supporters at umabot na po tayo ng 300k subscribers. Uy, meron po tayong bagong channel at sana ay masuportahan po ninyo. Hosted by yours truly, Jupiter Torres. Survivor True Stories. True to life survivor stories. I-click nyo lang sa description. Abangan ko po kayo doon ha. Hanggang sa susunod, paalam! Di nagtagalay na putol ang usapan namin nang makita naming binabalya ng isang malaking gabunan ng pintuan. Mayroon ding gabunan na sumisira sa bintana kaya naman kinuha na ni Dario ang kanyang baril. Nilagyan ng mga bala na yari sa tanso at pinaputukan ng gabunan na nasa bintana. Nasapul yun sa dibdib kung kaya walang buhay iyong bumagsak. Pero sa halip na matakot ang iba pang gabunan sa paligid ay lalong naggalit ang mga yun. Tuluyang nawasak ng gabunan ng pintuan. Galit na tumayo yun sa pintuan pero sinalubong ng bala ni Dario. Habang nandito ako, hindi ako papayag na saktan niyo sila. Dito ka lang, Maria. Lalabas ako at haharapin sila. Sasama ako, Itay. Harapin natin sila. Kahit naman nandito ako, tiyak na papasukin din nila ako. Mas mabuti na sa labas, makakakilos tayo ng maayos. Hindi na kumibo si Itay dahil alam niya na hindi ko din naman siya susundin sa pagkakataong ito dahil desperado na akong tulungan siya na harapin ang mga gabunan na nasa paligid ng aming bahay. Nang lumabas ng bahay si Itay, kasunod kami ni Dario. Kaya nang makita kami ng mga gabunan ay muling sumalakay ang mga ito kaya naman pinaputokan ni Dario ang mga papalapit na gabunan. Tumba ang mga yun ng tamaan ng bala ni Dario. Hinarap naman ni Itay ang iba pang gabunan. Hindi ko basta ibibigay sa inyo ang buhay ko. Lalaban ako hanggang sa huling hininga ko. Kung ganun mamatay ka! Dario, tulungan natin si Itay! Oo, mahal ko. Muli nga ay pinaputokan ni Dario ang mga gabunan na papalapit pa kay Itay. Tatlo doon ang tumumba ng tamaan ng bala ni Dario. Pero dahil sa dami ng mga gabunan na nasa paligid, naubusan ng bala si Dario. Kaya naman ginamit niya ang mahabang itak para tulungan si Itay hanggang sa lumabas ang pinakapinuno ng mga gabunan. Magaling. Napakagaling mo talaga, Dario. Natutuwa ako makita kang muli. Tio Eliseo, nandito rin kayo. Oo, nagpunta na ako dito dahil hindi ko nagustuhan ang ginagawa mo. Hindi na ako natutuwa sa mga balitang natatanggap ko. Akala ko hindi totoo ang mga yon. Ngayon ko napatunayang tama ang lahat ng sinabi nila. Umalis na kayo. Pabayaan niyo na kami. Pabayaan niyo na ako makapagbagong buhay. Wow, talaga nagbago ka na, Dario. Hindi na ikaw ang dating Dario na kilala ko. Talagang binago ka na ng babaeng yan. Tumigil ka na, Tio. Pakiusap. Umalis na kayo. At bakit ako titigil? Ayaw mo bang malaman ang iyong asawa ang tunay mong hangarin sa kanya? Talagang nagulat ako sa mga sumunod na pangyayari. Kasi kilala ni Dario ang mga gabunan na nasa aming paligid, lalo na ang pinuno ng mga iyon. Bakas sa mukha ng lalaking tinawag ng Tio Eliseo ang galit. Kilala mo sila, Dario? Huwag mo siyang pakinggan, Maria. Natural kilala niya ako. Dahil ang lalaking nasa harapan mo ay ang aking pamangkin. Ay, hindi pala. Isang dating pamangkin na pinagtaksilan ako at ang kanyang lahi. Ipinagpalit sa isang anak ng aswang hunter. Dario, isa ka rin kagaya nila. Isa ka rin gabunan. Kung ganon, matagal mo na kaming niloloko. Maria, hayaan mong ako magpaliwanag. Pakinggan mo ako. Alam mo ba ang tunay na dahilan kaya pinaibig ka niya, Maria? Para makalapit siya sa inyong mag-ama. Para maging madali na para sa amin na makaganti sa inyo. Iyon ang aming plano. Pero nagbago yun ng dahil sa iyo. Napatras ako at pumunta kay Itay. Lumayo ako kay Dario lalo na nga't alam ko na isa rin pala siyang gabunan na ang talagang pakay ay patayin kami ni Itay.
Hilam sa luha ang aking mga mata nang makalapit na ako kay Itay. Yumakap ako sa kanya. Masamang masama ang loob ko kay Dario, kaya nang lapitan niya ako ay inamba ko na sa kanya ang hawak kong itak. Huwag kang lalapit sa akin! Kagaya ka din pala nila. Kaya pala palagi kang nawawala sa gabi. Kaya pala may dugo ang damit mo. Isa ka rin sa kanila at ang plano mo, patayin kaming mag-ama. Aaminin ko na tama ang sinabi ni Tio Eliseo. Iyon ang unang dahilan kaya pinaibig kita. Pero Maria, maniwala ka na nagbagong lahat ng iyon nang matutunan kitang mahalin ng totoo. Kaya tinalikuran ko ang aking mga kalahi para sa iyo. Kaya gusto kong magbagong buhay. Hanapin ang luna sa pagkatao kong to. Gusto kong maging normal na tao para maging bagay sa iyo. Itay, isang gabunan ng lalaking minahal ko. Itay, hindi ko kayo pipiliing maniwala. Pero wala po ako nabibiktima na tao. Puro hayop lang ang kinakain ko. Gusto ko pong magbago at mabuhay ng normal. Kaya nga po niyayaya ko na kayong umalis na sa lugar na ito. Hindi ko alam kung anong paniniwalaan ko, Dario. Hindi ko alam kung bahagi ba to ng drama nyo ng mga kalahi mo para maisahan ako. Maniwala kayo. Minahal ko si Maria. At kayo, bilang aking ama. Ang galing mo talagang magkunwari. Napaniwala mo kung mahal mo ko. Ako naman si tangang naniwala sa'yo. Minahal kita ng totoo tapos malalaman ko na peke palang lahat ng pagmamahal na ipinakita mo. Kagaya ng sinabi ko, ang galit ko noon sa inyo ay napalitan ng pagmamahal. Nagbago ako dahil sa inyo. Paniwalaan mo naman ako. Huwag mo nang ipagsiksikan ang sarili mo sa kanila. Gawin mo ang ating plano at tatanggapin kita ng buong puso. Kakalimutan ko na minsan ay naging traitor ka. Tumahimik ka! Ikaw ang papatayin ko. Hindi ako papayag na saktan mo sila. Galit na galit si Dario. Nagbago ang kanyang anyo at naging malaking gabunan siya. Buong bangis niyang sinalakay ang mga kalahi niya. Nakipaglaban siya ng gusto sa mga yon, kaya naman ang ibang mga gabunan na lumapit sa amin ay hinarap namin ni Itay. Pero sa dami ng mga gabunan ay nasugatan ng malubha si Itay. Malalim ang sugat na tinamo niya sa leeg, kaya lupay-pay siyang bumagsak. Kaagad ko siyang nilapitan. Tumakas ka na, Maria. Pabayaan mo na ako. Hindi, Itay. Hindi kita iiwan dito. Sama-sama na tayong mamamatay. Si Dario, alam ko nagsasabi siya ng totoo. Nakahanda siyang isakripisyong lahat para sa'yo. Nagawa niya magbago dahil sa pagmamahal niya sa'yo. Huwag ka magalit sa kanya. Alam ko na sa kabila ng kanyang katauhan ay meron siyang pusong mapagmahal. Kapag wala na ako, pilitin mong maging malakas. Umalis ka sa lugar na to at magbagong buhay. Itay, huwag kang magsalita ng ganyan. Mabubuhay ka pa. Itay. Hindi ko na kaya, anak. Sikapin mo mabuhay. Maahali kita, anak. Itay! Huwag mo kang iwanan! Nang ipikit na ni Itay ang kanyang mga mata at manginig ang buong katawan, naramdaman kong unti-unti na siyang nawawalan ng buhay, kaya sumigaw ako ng malakas. Umiyak ako ng malakas, kaya naman noon ko nakita na natigilan si Dario. Napalingon sa akin at natigilan din ang mga kalaban niyang gabunan. Nakita ko rin na itinaas ng pinuno ng mga gabunan ng kamay at saka sumenyas na umalis na sila dahil tapos na ang misyon na tapusin ang buhay ng aking ama. Noon mabilis na umalis ang mga gabunan at naglaho sa dilim. Nanatiling nakatayo sa harapan ko si Dario. Nagbalik siya sa dating anyo. Maria, Huwag mo akong lapitan. Natatakot ako sa'yo. Umalis ka na! Maria, hindi kita sasaktan. Maniwala ka sa akin.
Umalis ka na. Paparating na ang mga tao. Mapapahamak ka din kagaya ni Itay. Umalis ka na! Patawad. Hindi sana ito mangyayari kung pumayag kayong umalis na tayo sa lugar na to bago pa mahuli ang lahat. Kahit ano pa ang sabihin mo, hindi na ako maniniwala sa'yo. Umalis ka na. Lumayo ka na sa akin. Pakiusap. Nang marinig nga ni Dario na paparating na ang mga tao ay napilitan siyang umalis at iniwanan ako. Kasama sa mga taong dumating si Ramon. Kagad siyang lumapit sa akin. Hinawakan ako sa kamay. Bakit ngayon ka lang? Bakit hindi ka agad dumating para sana natulungan mo kami ni Itay? Patawad, nahuli ako ng dating. Ang sabi kasi ng Itay mo, ako na muna ang mamuno sa pagroronda. Hindi na siya sasama kasi masama ang pakiramdam niya. Kaya pala, ay ganito ang mangyayari. Paano na ako ngayong wala na ang aking ama? Si Dario, anong nangyari sa kanya? Napakarami nang namatay na gabunan dito. Karamihan, may tama ng baril ni Dario. Tinangay siya ng mga gabunan. Hindi ko rin alam kung buhay pa siya. Mga kasama, tulungan niyo ako. Ipasok natin sa loob ng bahay ang bangkay ni Kapitan. At yung mga bangkay ng gabunan, ipunin natin sa isang lugar. Sunugin natin ang bangkay ng mga salot na yan para hindi na sila magkaroon ng pagkakataong mabuhay. Oo, tama ka nga Maria. Kasi kung ililibing lang natin sila, ay baka magkaroon pa ng pagkakataong mabuhay ang mga yan. Sinunod nga nila Ramon ang aking sinabi. Inilagay nila sa gitna ng kabukiran ang mga bangkay ng mga gabunan at saka doon binuhusan ng gasolina at tinambakan ng maraming kahoy. Sa kanila iyon sinunog hanggang sa maging abo. Nang sumikat naman ang araw ay binigyan namin ng maayos na libing si Itay sa sementeryo. Naghukay ng malalim doon si Ramon at inilibing si Itay. Matapos nyon ay umalis na kami sa lugar na yon. Sinamahan ako ni Ramon na makauwi sa aking bahay. Ginawa niya ang nawasak na pintuan at bintana ng aming bahay. Anong plano mong gawin ngayon? Hindi ko pa alam sa ngayon. Magulong-magulo ang isip ko. Siya nga pala. Maraming salamat sa tulong mo. Palagi naman akong nandito para tumulong sa'yo, Maria. O paano, uuwi na din ako. Magpahinga ka muna. Kung may kailangan ka, puntahan mo lang ako. Oo, sige. Maraming salamat. Nang umalis na si Ramon ay kaagad kong isinara ang pintuan ng aming bahay. Pumasok ako sa aking kwarto at kinuha ang aking ginagamit na itak. Kinuha ko rin ang itak ni Itay. Kumuha ako ng hasaan at hinasa ang mga iyon para mas lalong maging matalim. Nang maramdaman ko na may kumakaluskos sa aming kusina, hindi na ako nagulat dahil alam ko kung sino ang naroon. Si Dario. Bakit nagbalik ka pa? Hindi ba sinabi kong umalis ka na? Layuan mo na ako. Hindi ko kayang mawala ka sa akin, Maria. Mahal na mahal kita. Tapos nang palabas, Dario. Nakaganti na kayo sa aking Itay. Wala na siya, kaya tigilin mo ng pagkukunwari. Pwede ba? Hindi na ito isang palabas. Totoong minahal na kita kasi napakabuti mong tao. Mapagmahal ka kaya pinilit kong magbago para sa'yo. Maniwala ka, Maria. Paano pa kita paniniwalaan kung mula pa sa simula? Puro na kasinungalingan ng lahat. Ha? Puro palabas at pagkukunwari. Ayoko na, Dario. Huwag mo nang guluhin ang isipan ko. Ano bang kailangan kong gawin para maniwala kang totoo ng pagmamahal ko sa'yo? Layuan mo ko at kalimutan. Kasi hindi na rin naman sigurado na buhay pa ako pagkatapos ng gagawin ko. Bakit, Maria?
Anong plano mo? Hahanapin ko si Eliseo. Igaganti ko si Itay. Nababaliw ka na ba? Hindi mo sila kaya. Mamamatay ka lang. Wala na akong pakialam kung mamatay man ako. Ang mahalaga sa akin ngayon, may ganti ang aking ama. Kaya kahit mapanganib ay susubukan ko. Hindi kita papayagan. Hindi ako papayag na masaktan ka. Hindi mo na ako mapipigilan. Iwanan mo na ako at kalimutan. Dahil buo na ang aking pasya na makaganti sa kanila. Narinig ko ang boses ni Ramon na tumatawag, kaya naman tumayo ako para sana paalisin na si Dario pero nagulat ako nang malamang nawala na kaagad si Dario. Para siyang hangin na nakaalis ng mabilis sa aking harapan. Kaya naman napabuntong hininga ako. Tinungo ko ang pintuan ng aming bahay at binuksan yon. Nakita ko na naroon sina Ramon at ang mga taong palagi naming kasama sa pagroronda. Anong ibig sabihin nito, Ramon? Alam kong gaganti ka kaya nandito kami para tumulong. Tama ka. Yun nga ang plano ko. Pero alam kong delikado yun kaya wag na kayong sumama. Baka mapahamak pa kayo. Hindi rin naman magkakaroon ng katahimikan ng baryong ito habang buhay sila, Maria. Muli silang mambibiktima, lalo pangat alam na nila na wala na si Kapitan. Kaya nagdesisyon kami na lumaban na ng sabayan. Kaya wag mo nang tanggihan ang tulong namin. Bahagya akong ngumiti nang makita ko ang senseridad ng mga kaharap ko kaya naman sumang-ayon na ako sa gusto nila. Ayon kay Ramon, may nakuha na siyang impormasyon kung saan nagkukuta ngayon ang mga gabunan na pumatay kay Itay. Kaya naman ipinamahagi ko sa mga taong naroon ang mga sandata ni Itay na dating ginagamit sa paglaban sa mga gabunan para magawa nilang harapin ang mga gabunan. Tapos ay umalis na kami para puntahan ang lugar na sinabi ni Ramon. At tama nga si Ramon. Naroon nga ang mga gabunan. Isa ka talagang hangal na babae. Ibinalato ko na nga sa iyo ang buhay mo dahil ang iyong ama lang ang aking kailangan. Pero heto ka ngayon at hinahanap ang iyong kamatayan. Isang malaking pagkakamali ang buhayin niyo pa ako. Ngayon, alam ko na kung bakit pilit akong sinanay ni Itay na kalabanin ng mga kagaya niyo. Para balang araw, may ganti ko siya sa mga katulad niyo. Isa kang hangal. Akala mo ba makakaya mo ko? Isa ka lang iyaking bata para sa akin. Hindi siya nag-iisa. Handa rin kaming tulungan siya. Kung ganon, mamamatay kayong lahat. Mga kawal, patayin sila. Noon sumugod ang 6 na gabunan. Hinarap naman namin ni Ramon ang mga yon at dahil nga benditado at yari sa pilak ang aming mga sandata ay nakalaban kami ng parehas sa mga gabunan. Mayroong nagbuwis ng buhay sa aming mga kasama dahil talagang malakas ang mga gabunan. Pero nagawa namin ni Ramon na malampasan ang labang iyon. Pero nang harapin na namin si Eliseo na higit na malakas ay madali niyang natalo si Ramon. Nakagat niya si Ramon sa braso. Nabitiwan ni Ramon ang itak at ako naman ay binuhat ni Eliseo at inihagi sa tambakan ng kahoy. Sinabi ko na sa inyo, kamatayan ang sasapitin nyo, mga pangahas. Mamamatay akong lumalaban! Nagpilit akong tumayo nang makita kong susugurin ako ni Eliseo, pero bigla ay isang gabunan pa ang dumating. Kinalaban niya si Eliseo. Naging mabangis at madugo ang naging paglalaban nila. Pangil sa pangil, lakas sa lakas, hanggang sa matalo ng gabunan si Eliseo. Walang buhay na bumagsak si Eliseo at ang kalabang gabunan ay agaw buhay ding napahandusay. Nagbago iyon ng anyo. Naging si Dario. Maria, Dario, hindi ba sinabi kong lumayo ka na? Di ba sinabi kong kalimutan mo na ako? mahal kita, Maria. At alam kong ito lang ang tanging paraan para paniwalaan mo ako sa huling pagkakataon na talagang mahal kita. Oo, naniniwala naman ako eh. Nanaig lang sa akin ang galit lalo nang mawala si Itay.
Pinapalayo kita kasi ayokong mawala ka rin sa akin. Pero ang tigas ng ulo mo. Talagang naniniwala ka na totoong mahal kita. Oo, Dario. Mahal pa din kita sa kabila ng lahat. Napangiti si Dario. Hinawakan ko naman ang kanyang kamay. Noon ipinikit ni Dario ang mga mata. Bakas sa mukha niyang kaligayahan sa kanyang pagpanaw. Napaiyak na lang ako ng malakas at sumigaw dahil dalawang lalaking malapit sa aking puso ang nawala. Niyakap ko ng mahigpit ang bangkay ni Dario at binulungan na mahal kita, maging gabunan ka man. Binigyan namin ng maayos na libing si Dario. Itinabi ko sa puntod ni Itay. Si Ramon naman ay ginawa ang lahat para patunayan kung gaano niya ako kamahal. At makalipas nga ang mahabang panunuyo at panliligaw niya, ay natutunan ko din siyang mahalin. Nagpakasal kami ni Ramon at nabuhay ng masaya at payapa. Subalit ang karanasang iyon ay hindi namin makakalimutan kailanman habang kami ay nabubuhay. Napakahalaga ng respeto. Hindi lamang para sa kapwa natin tao, kundi pati na rin sa kultura, tradisyon at paniniwala ng iba. Hindi man tayo sumang-ayon, mas mainam pa ring umunawa imbes na maging pangahas. Huwag tayong maging lapastangan, lalo kung mga panauhin lang tayo sa isang lugar. Sa ating episode ngayon, tunghayan natin kung ano ang naging kapalit ng pagsuway ng ating sender sa babala ng mga tao sa isang baryo. Alamin natin kung magagawa pa ba niyang makawala sa isang tila sumpang kinasadlakan niya ngayon o talagang habang buhay na niya itong pagdurusahan. Kumusta po sa inyo, kwentong takipsilim? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Julie. 27 years old at nakatira rito sa General Santos City. Sumulat po ako sa inyo kasi gusto kong malaman kung ano ba ang posibleng lunas sa isang sumpang kumapit sa akin. Wala po kasi akong mapagtanungan ng maayos dahil puro panghuhusga ang inaabot ko. Sinasabi nila na babaliw lang daw ako kahit ramdam ko namang may sa maligno talaga ang pinagdaraanan ko. Paano po kasi, Sir Jupiter, sa nakikita, naririnig at nararamdaman ko? May buhay ang mga halaman at gulay. Ibig ko pong sabihin, umaaray, sumisigaw at dumudugo sila kapag niluluto o kinakain namin ng best friend ko. Alam ko malabo ang sinasabi ko. Siguradong marami na sa mga listeners ngayon ang nagtataas ng kanilang mga kilay at iniisip na nababaliw na nga ako. Pero sana po pakinggan niyo muna ang kwento ko. Nangyari po ito noong 4th year college pa lang ako. Taong 2016. Nagkaroon kami noon ng field immersion activity kung saan ay pupunta kami sa isang liblib na pamayanan. 6 kami sa grupo kasama na ako at ang beshi kong si Benny. Pag-aaralan namin ang buhay ng mga tao roon at pati na ang natural environment
kung saan sila nabubuhay. At isang liblib na baryo sa may Zamboanga ang napili naming puntahan. Hindi ko na lang po sasabihin kung saan eksakto. Layo pala talaga ng baryo na to, be. Buti kinaya niyong puntahan to nung unang ocular inspection. Naku, sinabi mo pa. Lusaw na ang beauty ko eh. Yaan na, malapit naman na tayo. Di ko na nga lang matandaan kung saang eksakto yun eh. Basta malapit na yun dito. Pagod na ba kayo? Kaya pa ba? Mahigit 2 oras na tayo naglalakad, Mang Dino. Malayo pa po ba yung baryo niyo? Malapit na tayo. Ayun oh. Yang kabahayang natatanaw niyo mula rito. Yan na yun. Konting tiis na lang. Yun! Finally, makakapagpahinga na rin. Huwag kayong mag-alala. Nagpaluto naman ako ng konti para sa inyo. Pasensya nga lang, di ganun kagarbo. Ay, ayos lang po, Manong. Naku, kami po yung may sadya sa inyo kaya kami yung dapat makibagay. Tsaka may mga baon naman po kami para sa 3 araw na pagbisita namin sa inyo. Maayos naman po ang pagtanggap sa amin ng mga taga-baryo, Sir Jupiter, lalo na ng village leader nilang si Mang Dino. Nagustuhan rin namin ang lugar kasi napaka-presko talaga ng hangin at ng paligid. Napakayabong ng nakapalibot na kakahuyan at napakaraming humuhuning mga ibon. Mababait din ang mga tao. Sa isang tingin ay halatang napakapayapa ng kanilang pamumuhay kahit hindi man marangya. Naghanda po sila ng isang simpleng kubo kung saan kami tutuloy sa loob ng 3 araw. Pagkarating din po namin ay may simpleng salo-salo kasama ang mga taga roon. Tuwang-tuwa nga kami ni Benny kasi napaka-presko ng mga gulay na nakahain. May gisado, meron ding salad. Swak sa amin kasi hindi talaga kami kumakain ng karne. Kaya hindi na namin pinansin yung inihaw at adobo sa mesa. Ang iba pa naming mga kagrupo sa klase ang kumain ng mga putahing karne. Sigurado ba kayong ayos lang kayo dito sa kubo? Naku, Mang Dino, wag po kayo mag-alala. Ayos na ayos po kami rito. Kasya naman kami eh. Basta. Kung may problema o may kailangan kayo, tawagin nyo lang ako ha. Tsaka bukas din pwede na kayo magsimula sa gawain nyo. May mga nakatoka na rin para tulungan kayo. Maraming thanks po, Mang Dino. Buti na lang talaga welcome na welcome kami rito sa inyo. Wala yon. Masaya rin naman akong ibahagi ang mga bagay-bagay tungkol sa amin dito. Para ba maintindihan din kami ng mga taga-syudad. Oo nga pala, munti ko nang makakalimutan. Huwag na huwag kayong tatawid dun sa may sapa. Sa bandang silangan ng baryo. Po? May sapa po pala rito? Bakit naman po, Mang Dino? Bawal din ba kaming maligo ron? Pwede naman kayong maligo. Pero doon sa may bandang hilaga. Yung bahagi na may tulay. Pero doon sa bahagi sa may silangan, huwag kayo ron. Delikado kasi. Ha? Delikado? Ano po bang meron doon, Manong? Buhaya. Yun, may mga buhaya ron. Kaya huwag kayong pupunta ron.
Nagkatinginan na lang po kami ni Benny sa sinabi ni Mang Dino. Ramdam kasi naming may hindi siya sinasabi. Halatang palusot na lang niyang may buwaya sa bahaging yun ng sapa. Ngamat hindi naman imposibleng may buwaya nga. Kutob naman namin ay may iba pang kung ano sa lugar na yun. Kaya naman bilang mga pangkaraniwang kabataan kinaumagahan ay palihim naming pinuntahan ni Benny ang silangang bahagi ng sapa. Iniwan muna namin ang mga kagrupo namin kasi tulog pa sila. Napagod yata sa biyahe ng nagdaang araw. Hindi kami tumawid. Sa halip ay sinuri lang namin ang paligid gamit ang telescope. Oo nga, no. Wala naman kahit isang buhaya rito eh. Hindi rin naman mahirap makita yung ilalim. Kasi hanggang tuhod lang naman ang tubig. Kung tutuusin nga, yakang-yaka natin tawirin to eh. Oh, di ba? Ibig sabihin, iba talaga ang delikado na sinasabi ni Mang Dino. Ang tanong, bakit kailangan niyang isikreto sa atin? Ano kaya yon? Taga-Barrio Secret Files, ganun? Nakakatawa man, pero siguro ganun nga. Hindi naman malabo eh. Siguro may kinalaman sa paniniwala nila o ano. Alam mo na, tradisyon-tradisyon, siguro. Daanin na lang talaga natin sa interview para makakalap ng dagdag informations. Hindi naman mahirap itanong yan. Since aalamin din naman natin yung mga beliefs at culture nila rito. Ganun na nga lang. Pero, teka. Ano yun? Uy, hala. Beshi, tingnan mo yung sa kabilang bahagi ng sapa rito sa telescope. Bilis! Ha? Anong meron? Basta, tingnan mo. Bilis! Sige na nga. Ano ba kasing... OMG! Ano yun, garden? Pero wow! Ang lulusog ng mga bunga at dahon doon. Tapos, Diyos ko, day! Ang yayabang ng mga tanim na gulay. Diba? Di kaya gusto lang itago ng mga taga-baryo yan? Baka ayaw lang nilang puntahan ng mga dayo. Oo nga. Maiintindihan ko kung itatago talaga nila yan. Literal na likas na yaman yan eh. Pero, puntahan pa rin natin siguro? Siguro mamayang gabi. Kapag tulog ng mga tao. Luka-luka. Kung igalang na lang kaya natin yung kung ano mang paniniwala nila. Gusto ko lang naman makita ng malapitan yung malulusog ng mga gulay eh. Ang sarap kasi nilang tingnan kahit mula rito sa malayo. Pero kung ayaw mo, di ako na lang. Titingnan lang naman eh. Ewan ko sa'yo. Bahala ka nga. Sir Jupiter, nagawa ko naman ng maayos ang mga activities namin noong araw na yon. Hindi nga lang talaga nawala sa isip ko ang nakita ko sa kabilang dako ng sapa. Napakayaman po kasi talaga ng taniman na natanaw namin, masyadong malulusog ang mga halaman. Berdeng-berde yung mga dahon tapos malalaki ang mga bunga. Isipin ko pa nga lang naglalaway na ako kasi nga po gustong-gusto ko talagang kumain ng mga gulay at prutas. Ayoko talaga sa karne, lalo na't animal lover din ako. Kaya nang makatulog na ang lahat kinagabihan, itinuloy ko talaga ang aking binabalak. Maingat akong lumabas ng kubo, dala ko lang ay ang cellphone ko bilang flashlight. Agad ko ring tinahak ang daan papuntang sapa.
Mabuti di nila ako napansin na lumabas ng kubo. Tsaka ako nalang sisindihan tong flashlight pag nasa may sapa na ako. Maliwanag naman ang buwan eh. Teka, may tao? Uy, be, hintay! Talagang tinuloy mo yung kagagahan mo, ah? Akala ko naman kung sino na, be. Tinakot mo naman ako. Akala ko tulog ka na eh. Ako pa talagang iisahan mo? Eh, alam na alam ko yung guhit ng bituka mo, day. So, pipigilan mo ko. Ganon. Naku, wag na. Bakit, papapigil ka ba? Tsaka, sa true lang ha, curious din ako sa garden na yun eh. Sabi na eh, dami mo pang talak. O siya, tara na. Baka mamaya may makakita pa sa atin dito. Pumunta nga po kami sa sapa noong gabing yun, Sir Jupiter, at agad namin itong tinawid. Hindi naman kami nahirapan kasi hanggang tuhod nga lang ang tubig. Hindi rin malakas ang bugso, bagamat napakalamig. Iba rin ang lamig sa kabilang dako ng sapa nang marating namin. Pero hindi ko na lang ininda kasi saglit lang naman kami. Nilakad namin ang kabilang dako ng sapa hanggang sa marating namin ang mayabong na taniman. Nanlaki po talaga ang mga mata ko sa tuwa kasi mas magaganda pang tingnan ang mga pananim sa malapitan. Yung sayote nga po ay napakakinis na animoy kumikislap sa liwanag ng buwan. Wow! Ang tataba! Tsaka ang lulusog naman ng mga halaman dito. Mas magaganda pa silang tingnan ngayon nandito na tayo mismo. Tingnan mo yung kangkong, alugbati, petsay, at okra oh. Nakakatakam tingnan. Magdala kaya tayo ng konti doon sa kubo? Julie. O ano? Ba't parang hindi maipinta yung itsura mo dyan? Hindi talaga magandang pakiramdam ko rito eh. Umalis na siguro tayo. Tsaka, huwag ka na magdala ng kahit ano. Baka mapagalitan pa tayo eh. Napaka-KJ mo talaga. Ano bang masamang pakiramdam yung sinasabi mo? Basta ako, kukuha ako. Ewan ko be. Pero feeling ko kasi, parang may nagmamasid sa atin eh. Nagmamasid? Wala naman ako napapansin nagmamasid ah. Tingnan mo sa paligid. Baka guni-guni mo lang yan. Tara na kasi. Nakakatakot na rito eh. Benny, ano ba? Huwag mo naman akong hilahin. Mapupunit yung damit ko sa ginagawa mo. Halika na sabi. Hinila nga po ako ni Benny, Sir Jupiter, pero nakuha ko pang makabitas ng iilang mga gulay. Nakakuha ako ng okra, sayote at alugbati habang naglalakad kami pabalik sa may sapa. Hindi ko nga lang po maiwasang kabahan na rin kasi iba na talaga ang kinikilos ng beshi ko. Ramdam kong kabadong-kabado na talaga ito at kinikilabutan. Benny, ano ba kasing kinakatakutan mo? Bakit ka ba nagkakaganyan? Pagkatapos pa lang natin dito sa may tawid sapa, hindi na maganda ang pakiramdam ko eh. Hindi ko maintindihan. Pero parang ang bigat. Tapos ayun na nga. Feeling ko talaga may nagmamasid sa... Be, Ano pa bang
tinitingnan mo dyan? Halika na. Tumawid na tayo pabalik. Teka, sino yun? Ha? Sino? Ang alin? Diyos ko po. Ano yan? Sir Jupiter, gumapang na rin sa akin ang kilabot nang makita ko ang anino ng kung sino. Naroroon na kami sa tabi ng sapa noon habang ang anino naman ay nakatayo sa gitna ng taniman kung saan kami galing. Payat ito, gabaywang ang buhok at napakatangkad. Siguro katumbas ng 2 tao ang tangkad. Ramdam ko ring nakatitig ito sa amin at kita namin ang nanlilisik nitong mga mata kahit napakadilim ng buo niyang katawan. Doon na po kami dali-daling tumawid ng sapa. Kamuntikan pa nga po kaming anurin kahit mahina lang ang daloy ng tubig. Nanginginig na kasi talaga kami sa lamig at kilabot. Dumiretso kami sa may kubo kung saan kami tumutuloy tapos nahiga na sa tulugan. Pareho nga lang kaming hindi nakatulog ng maayos at hindi rin halos nag-uusap. Ikot ng ikot sa isip ko kung ano ba ang nilalang na nakita namin. Morning, be. Asan sila? Lalabas daw muna. Mag-e-exercise. Hindi na ako sumama. Wala ako sa mood. Hindi ka rin nakatulog ng maayos? Sino bang makakatulog matapos makakita ng maligno? Kung sa bagay. Pero, teka. Ano yung hawak mo? Yan ba yung... Hindi ko talaga binitiwan, no? Hindi pwedeng wala akong makuha matapos ang ganong experience. Gagawin ko tong tinola. Gaga ka talaga. Itapon mo na yan. Feeling ko kasi galit sa atin yun kasi pumunta tayo sa hardin niya. Tapos kumuha ka pa ng tanim niya. Baka mamaya niyan lalong magalit sa atin yun. Malayo naman na sa atin yun eh. Dami mong sinasabi. Kung ayaw mo, di wag kang kumain kapag naluto ko na to. Teka, balatan ko lang tong sayote. Kumuha nga po ako ng kutsilyo para simulang balatan at hiwain ang nakuha kong sayote sa hardin. Subalit nang maibaon ko na ang kutsilyo sa balat ng sayote, nabitawan ko ito ng bigla itong matinis na sumigaw. Maging si Benny ay napatayo rin sa pagkabigla. Tinignan ko ang nabitawan kong bunga at nahintakutan nang makitang dumudugo rin ito. Nang matauhan, naglakas loob ako at kinuha ko ang okra. Sinubukan ko rin itong hiwain tapos ay tinanggalan ko ng isang dahon ang alokbati. Nabitawan ko rin pareho kasi pareho rin namin silang narinig na sumigaw at pareho ring dumugo. Doon na kami napatakbo papalabas ni Benny at agad naming nakasalubong si Mang Dino. Mang Dino! Manong! Oh, ano bang nangyari sa inyo at para kayo nakakita ng multo? Manong, ano po kasi? Manong, yung mga gulay. Teka, huminahon nga kayo at nang makapagsabi kayo ng maayos? Manong, ewan pero yung mga gulay po sumisingaw tsaka dumudugo. Ano? Hindi po namin alam kung bakit pero totoo po, Mang Dino. Umiiyak at dumudugo po yung mga gulay. Magsabi kayo ng totoo. Pumunta kayo din sa kabilang bahagi ng sapa.
Doon sa may silangan, doon sa sinabi kong huwag niyong pupuntahan. Opo, kagabi po. Wala na akong magagawa. Ginalit niyo na siya eh. Sino po? Isa sa mga bantay ng baryo namin. Sa kanya yung taniman dun sa may sapa. Sinabi ko naman kasing huwag kayong pupunta roon. Hindi kayo nakinig. Paano po namin mapapahupa yung galit niya? Walang paraan. Ang alam ko lang, kailangan nyo nang umalis kagad para di siya lalong maghimutok sa ginawa nyo. Takang-taka ang mga kagrupo namin ni Benny kung bakit kami pinapaalis agad ng baryo, Sir Jupiter. Sinabi namin ang nangyari. Pero hindi nila makitang dumudugo talaga ang mga kulay. Sinasabi nilang katas lang naman daw ng mga gulay ang naroroon sa may mesa. Sumama ang loob sa amin ni Benny ng mga kasama namin. Pero pinilit na lang naming lunukin ang hiya. Ang nasa isip ko noon ay makaalis agad sa baryo at makalayo sa sinasabing bantay sa taniman. Ang hindi ko lang alam, hindi pa pala matatapos doon ang kababalaghang kumapit sa amin. Ano ba kasit nakauwi ka agad? Akala ko bukas o sa makalawa pang dating mo. May nangyari lang po kasi doon, Ma. O siya. Mamaya na tayo mag-usap. Kumain ka muna tapos magpahinga ka. Mabuti may chapsoy pa rito. Natira kaninang tanghalian. Ma, saan niyo po nakuha yung mga gulay na hinalo niyo dyan? Ano bang tanong yan? Siyempre sa palengke. Bakit? Saan pa ba? Wala po. Sige na, kumain ka na. Eto na nga po, kain na. Sir Jupiter, natigilan ako nang biglang bumagting sa tenga ko ang sigaw ng mga gulay na kinakain ko. Walang salita pero sigaw na nasasaktan. Iniluwa ko at nahintakutan nang makitang napakaraming dugo na sumabay sa mga gulay. Ilang saglit pa po ay narinig ko na rin ang isang malagim na tinig. Doon na ako tumakbo papunta sa kwarto ko at agad nilak ang pinto. Hindi ka makakatakas. Hindi ka makakawala. Habang buhay mong pagbabayaran ng panghihimasok mo sa aking hardin. Habang buhay. Tigilan mo na ako. Makiusap naman ako. Hindi ko naman alam na sa'yo pala yung hardin eh. Sorry na po. Ulubayan niyo na ako. Julie! Julie, ano ba nangyayari sa'yo? Julie, anak! Hindi ko kayo titigilan. Habang buhay kayong magdurusa. Habang buhay! Tama na! Benny? Hello? Benny? Julie, tulong! Julie! Andito siya! Sinundan niya ako! Sinundan niya ako! Sir Jupiter, hanggang ngayon po ay nasa akin pa rin ang sumpa. Sa katunayan pati si Benny ay ganito rin po. At wala talagang kahit na sinong nakakakita
o nakakarinig sa mga nasasaksihan namin. At para sa iba, walang sigaw ng mga gulay at simpleng katas lang ang nakikita naming dugo. Kaya nga po sinasabi nilang nababaliw lang kami dahil sa kung anumang trauma. Kaya naman hindi ko maiwasang mapatanong, totoo kaya ang mga nakikita o naririnig namin? O sadyang nababaliw lang kami ni Benny? Talaga nga kayang nabubuhay at nasasaktan ang mga gulay na hinihiwa, niluluto o kinakain namin? Saan kami lalapit para humingi ng tulong? Maski kasi si Namang Dino, hindi rin alam ang gagawin. Sa ngayon ay puro karne na lang ang kinakain namin ni Benny. Wala kaming mapagpipilian eh. Ayaw man namin, pero yun na lang kasi ang pwede naming kainin nang hindi kami nagagambala ng maligno o engkanto. Kaya nga po, sana mabigyan niyo kami ng payo kung ano ang gagawin. Comment na lang po kayo para mabasa namin. Hanggang dito na lang po, Sir Jupiter. Marami pong salamat sa inyo. At eto na po ang shoutout portion. Shoutout kay Meyer Angeline Maulyon, Zach Santos, Shirley Carillo, Angelica Gacosta, Garcia Daisy, Angela Rochalato, RJ Works, John Ryan Sitar, Joan Orsabia, Ethan MMA Vlog, Teresita Aranuda, Ansale, TCS Pard, Mark, Ruel, Ethel, and Mary Joy. Basahin naman natin ngayon ang ilan sa mga magagandang comment mula kina Aka Kuley at Ellen Esterosa. Sabi ni Aka Kuley, pareho kaming night shift ng kapatid ko at na-impluensyahan ko siyang makinig habang nagwo-work kami. Pati na din nanay ko nakikisabay na din sa aming makinig. Pa-shoutout daw sa kanila Neri at sa mama ko na si Nena. Thank you and more power, Katie. Same to you. Sabi naman ni Ellen Esterosa, hello po, lagi akong nakikinig ng mga kwento nyo habang nagtatrabaho sa loob ng bahay. Kahit sa paglalabas sa ilog, nakikinig pa din ako. Sabi nga ng ate ko, natutuwa na sa akin ang mga nakatira sa tabi ng ilog kasi daw, nakikinig din sila sa kwentong takip silim o sitio bangungot. Sa mga hindi po nabanggit, sa susunod na lang po. Huwag pong kalimutang mag-reply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang pangalan nyo. Muli po mula sa bumubuo ng kwentong takip silim. Ito po ang inyong lingkod, Jupiter. Nagpapasalamat.